The views and opinions expressed by the host do not state or reflect those of the company and its management. Furthermore, assumptions, views, opinions, and insinuations made by the host, guests, do not reflect those of the show, the management, and the network. The night is young, and so are we. Late night conversations. Ladies and gentlemen, please welcome the honest con man, Mr. Chris Lina. All right. Hi, hello everyone. Hi, hello mabuhay. And welcome to your Voice Night Out. Ngayon, may announcement kami before we begin na there will be changes across the weekend. Maraming shows ang mangyayari. So, gagawin nating isang episode na lang, si Voice Night Out, to give way to other shows. Now, since we're at the topic, Voice Night Out will be 2 hours pa rin, 2 pops pa rin. So it's still your no holds barred late night conversations and everything in between. But before that, ang hirap lang din pag may gum sa bibig. So dapat medyo recycle tayo. Anyway, ang dapat na nangyayari is spontaneous, kagaya nito. Napipigilan ako. But it's still your no-holds barred conversations. And this night, we're gonna talk about the battle of the sexes. Right? Kasi may bago tayong show sa VG8 Radio, which is Ladies' Voice. Yan. Mahaba ang path niyan. It's a very long story bago naging Ladies' Voice. Now, meron silang topic about how complicated women are. And that made me think, does that mean that men are less complicated? Right? So that's a very good topic to talk about. So let's see the difference, the main difference about men and women. And without further ado, magmomonolog lang sana ako dito pero hindi magiging kompleto tong gabi kung wala ang yung The Rick Matthews, ang 2 pops, ang second pop nyo, because 1 pop is not enough. Ladies and gentlemen, let's welcome The Rick Matthews, Mr. Richard Abalos! Hey, what's up? Welcome back to the Voice Night Out. Welcome back, Honest Con Man. Glad to be here again. Kamusta kayo mga kaboses? Hindi pa rin natin anong ba tawag natin sa audience natin? Ang dami, ang busy kasi natin, no? So, uulitin natin, mag-announce tayo by tomorrow. We'll give you guys 1 week and we'll award the most creative name sa mga watchers. So, watchers natin. So, anong tawag sa mga watchers? Teka, bago ang lahat, pakita natin yung ating common keme. Yung pink na baboy. Of course, man. Nasa na? Hey, bagong mascot ng VNO. Hey! Pink at chubby at squishy. Soft. Right? And soft, man. And soft. Sa akin medyo maitim na eh. Kasi nadungisa na bigla. Yun. Ayan. Okay, so masaya magiging topic natin dito. Masaya magiging commentan natin. Sana naghahanap tayo ng mga comments din. And speaking of comments, eto na sila, si Bex Jaja. Watch out because Jaja will explode sa Sunday. And pag-usapan natin, Jaja, we are thinking of things to help you with your show. May upcoming show siya. Oo nga, it's Sunday, no? It's gonna be her debut! Her debut on Sunday. Abangan niyo po, mga kaboses. Alright, yeah. So, 18 years old ka ulit, Jaja. Magde-debut ka ulit. Yeah, her show, that's gonna be, since may hindi naman pang lalaki lang ang Voice Night Out, right? But, pwede. I mean, we're playful as playful as we can be as men, right? Yes, but it doesn't mean that ladies can't play as well. But there's a ladies show, lady-oriented show. And eto si Jaja will represent the LGBT.
LGBT, yes. LGBT. Or LJBT. Alamin kung ano ibig sabihin nun. LJVT. Diba? Hey! Baklang talk. Oh, Baklang talk. feel ko na. Tandaan lang. Yun, no? Cutie. Oh, cute na mga mga baboy namin. Oy, Si Earl. Hi, tropa ko Earl. yan, si Earl. Kasi ang tawag namin, lahat kasi kami sa group of friends, may ganito. Ang tawag namin sa kanya, Pipi Popo. Mga mini baboy namin. It's like our little mascot. Pipi Popo! Pipi Popo. Interesting, ha? Pipi. Nag-debut Popo. na rin si Pipi Popo. Kimuchi. Yun, may Oh. Pipi Popo din siya, no? And speaking of Pipi Popo, i-welcome na natin. Yan, I-regular na natin siya. I'll do the honor. You're close anyway. Yes. Sige. Ito, magiging regular na natin siya dito talaga eh. I think pang VNO siya, hindi siya pang Creative Voices show. I think, I don't know. Pangalan pa lang eh. Or, pwede both. Dito natawa pa eh. Kaya niyang apat? Na shows? Na pops? Kaya niya Ano? apat na pops. Nako, hindi natin alam. Baka more. More! Baka more. Pangalan pa lang, di ba? So, eto na, hindi na natin patatagalin. Kilala nyo ng lahat to. KimoJin, let's welcome KimoJin! Jin Senpei sa umaga, KimoJin sa gabi. Hi! Hello, guys. Natawa ako kanina sa sinabi niya sa apat na I will make time, kahit busy. Kahit busy, I will make time. Yes! Pipi Popo! Pipi Popo. Perfect. Hello, guys. Good evening. Hi, hello. So, kumusta? Kumusta ang linggo mo? Parang Okay kailan lang. lang. Oo nga eh. The usual, okay, pa rin, tawag dito, nagtuturo pa din sa umaga at hapon, and then pahinga ko dito ngayon sa gabi. Yan, perfect. Ang grabe. KimoJin. Pahinga. Siyempre, Busy na ulit ang mga tao. kailangan mag-relax sa gabi, di ba? Oo, totoo. Chill lang dapat tayo tonight. Yeah. Chill lang dapat tayo. Balita ko, marami kang alak dyan eh. Sabi ano? Marami kang alak dyan. Oo. Bale, akala kasi namin kaya namin yung 24 cans, pero hindi. Okay lang yan. Save for pakamali mo mamaya, gano'n. Chill Oy. lang. Ako chill. Oh, ano ba? Ang chill. And yan, chill lang din ang magiging usapan natin ngayon kasi medyo magme-mellow tayo. Out of the usual. Hindi naman seryoso pero playful pa rin, but then a little less or more subtle, I would say, ang episode natin. So KimoJin, go ka muna sa backstage and we're gonna welcome ang nagbabalik. Dalawa to actually, magkasunod na nagbabalik eh, di ba? Yun, of course. Long awaited. I-welcome muna natin ang nagbabalik, the usual suspect. Pang VNO din talaga to eh. Diba? 6-footer din to, so isa rin sa mga papa na ducks din sa atin, no? 6 foot. Talagang yun ang marketing niya, no? And aside from that, ano ba isa pa sa mga marketing niya, sa mga label niya is si Natoy. Si Natoy. Okay, gets na. Yeah! Let's all welcome Marco Tolentino! Yay! Kumusta? Yes, Alam na this. Marco! Friday night. Good What's evening. up, Marco? The Honest Con Man and Rick Matthews. And welcome to Voice Night Out. Let's go. Tara. Uy. Eto Laman na. na this. Alam na. And ito rin, i-welcome natin ang next nating guest. Alright? So, nagbabalik siya mula sa ilang linggo ba siya nawala? Do you recall, Richard? Almost 3 weeks din actually. Almost 3 weeks siyang nawala. So, ladies and gentlemen, na-miss niyo to. Part siya ng bagong show. Na-miss natin lahat to. And nagbabalik siya with a bang, with her brand new mic. Marunong siya humawak ng mic. Oo. Actually, hindi eh. Hands-free siya eh. Hindi niya hawakan yung mic. Nako! Magaling yan. May expert.
Diba? Kanina pinag-uusapan natin sa backstage ang anatomy, diba? And she's an expert, I'm sure, sa anatomy. Ladies and gentlemen, all the way from La Union, Doc Djama! Hello. Good evening. Namiss niyo ba Talagang ako? nakaputi ka. Sige. Oo, doktor. Oo naman, namiss ka rin ng mga audience. Everyone Hindi ka misses na. you. Good evening mga kaboses. Seryoso nga, and to you. namiss ka ng mga tao. Ah, thank you. Welcome At back. yan. Welcome back. Yes. Thank you. Teka, Thank you so ipapalitan much. ko yung view para makita yung microphone mong napakaganda. Yan. Diba? Oh, Yun, Panis. nag-debut na rin ang mahiwagang microphone ni Doc Djama. Grabe, oh. diba? Professional grade. Ah, And Yun! hindi alam ng karamihan. Sasabihin ko na si Doc Djama yung nagsabi ng late night conversations sa Voice Night Out. ako yun. Kaya nag-intro sa atin. Siya Yes. nag-intro sa atin. Alright, so ang daming nagmamahal kay KimoJin. Mamaya antayin natin yung mga comments about Doc Djama. Na-miss ka rin nila. Promise. Sobrang Talaga ba? dami, no? Oo, nako ba? Ayan o. Eto na o. Yan, Meme Oh. K. Ay, teka. Oh, si hi, Meme K. Meme K. Diba? Nakaputi ka talaga, no? Paninindigan mo yung Doc Djama, no? Oo, paninindigan talaga. Sige, nasa Voice Night Out ka. Tungisan natin yung kaputian mo ngayon. Bahira natin ang itim. Sabi ganun. Magiging dirty white na. Dirty, Dirty white. Oh, dirty white. Tapos Dirty white. kahit maligo ka, hindi ka malilinis. Ayaw matanggal. Wala talaga. Ang Dirty saya. white eh. So, ayan. Oh, di ba? Na-miss ka nila. Na-miss ka ng mga tao. And eto na. Oh. Ibalik na natin ang mga tao. Let's all welcome back si KimoJin and Marco. Nice. Parang ano to Parang bioman, no? Ang datingan. 3 lalaki at saka 2 babae. Actually, Red 1, green 2. may surprise ako sa'yo, Pops. I have a surprise. Uy! Uy! Para pantay, 3-on-3, Pops. Everyone gets Uy. the part. Uy! Lahat may partner, Pops. Natatakot ako dito, Natatakot ako sa bulsa nagsusunod. Matakot ka talaga. Ano yung dirty little boy, no? Asa na? Papasok na? Wala pa? Wait lang, masikip daw. Hindi Ika siya? Richard, dahil pa-surprise eh. Hirap daw pumasok na si... Kasha? Ko po. Teka, kausap ko lang kanina to Hindi nagsasabing Yun, baka biglang biglang nagkaroon ng mood. Oo, Yan. teka. Basta, pasado naman sa standards natin yan, no? Oo naman. Pasado. Prove, BNO Diba? prove. Yan, di ba? Sana hindi tayo makat dito sa episode natin. Anyway. Eto na, i-welcome na natin. Are you ready? Are you guys ready? Ano ba? May sungay din to Nagtatago lang sa buko niya, promise. Nagtatago lang yung sungay. Guys, hulaan nyo nga sa comment section kung sino ang ating next na guest. Oo nga. Very, very special. And usual suspect natin. Also. One of the usual suspects. Naka-on na ba yung camera niya? Parang hindi pa Nasa backstage siya, hindi pa naka-on yung camera. Ang pretty daw na mga guests natin. Wow, thank you so much. Abangan niyo yung last guest natin. Pick up pa kami ni Richard at saka ni Marco. Grabe. Ang mga guest natin, bibigat. Parang, ako? Ang bigat. Nainitan ako sa jacket ko. Ang init talaga. Kasi Ginusto mo yan, Ubarin mo yan, Richard. Sa ating 6th guest, yan. mag-on ka na ng camera. Oo, Hoy, bawal na 6 mukha guests, dito. on ka na ng camera. Ayan, naka-on na yung camera niya. Okay. And hindi dahil... ang tingin ko dito, isang siling labuyo. Maliit pero explosive.
Hindi po. Let's all welcome ang isa sa mga bum ngayon at walang trabaho, Miss Kat Posada! Hindi pa Bad trip ka. Hello everyone. Hello. Kasi nuno to si Chris sa Wala. daliri mo eh. Ay, Miss Sira Kat. ulo. Ba't iba yung boses? Hello. Hindi na, Ay, what's up? Hello. Welcome back, Kat Posada. welcome. Ito na. ito na. So simple lang naman. Topic natin medyo subtle kasi sabi ni Kat Posada medyo sobrang something daw yung mga episodes natin ng mga nakaraan. Sa kanya yung Something. feedback na yan. Yun. May something lang. Pero pahinga muna tayo. Okay? Men versus women tayo. Men versus women. Pero we're gonna share our thoughts around the topic. Gusto ko yan. Sharing. Game, sige, kahit ano. Sharing. First topic natin. Okay. We're gonna go around. Uunahin natin yung mga babae. You're gonna have to describe your ideal man. Ideal man. Ideal pwede sabihin ducks, matangkad. On! Ducks talaga agad. Gamit na gamit yung ducks. Iba na pala yung Sobrang sound gamit na effects gamit. nyo. Ano yung duckling? Baboy. Baboy. Tatlo kami meron nito. Tatlo kami, no? Ay, ang cute. Hindi pinag-usapan. Nakataon lang, come? promise talaga. Diba? Cool. Meron ako niyan, Richard, Chris. Kaso lang, nandun sa nasaan? drawer ko. Kukunin ko mamaya. Yun. Hindi ganyan Ay, exactly, pero ganyan din ka-pink. Something pink din. Uy! Oo. Yung Favorite ko yung pinkish. pinkish! Basta na-squeeze. Oo. Malambot din siya, malambot. Ayun! Malambot yan. Malambot. Dapat lang. Okay. Good. Alright, so, eto, unahin natin si Doc Djama. Doc Djama, describe your ideal man. Yun, no? Naku. Doc. Naku, mahirap to. Ay, Ano nako. Hindi ba? naman Ano lang sinabing ba? madali, di ba? Hindi sinabing madali to. Isang ano lang Ano? ba? Isang Ikaw, adjective hindi, ikaw. lang ba? Hindi. No holds barred. Siyempre. Describe it. Sige. Sige. Physical First of aspects, all, ugali. Sige. Hmm. Sige. First of all, syempre mabait. Mabait siya. Tapos, understanding. Physical. Actually, wala naman akong preference when it comes to the physical Pero, Hindi kami gusto naniniwala. ko sana- Magsabi ka. Hey! talaga. Yun! Hindi kami sige. naniniwala. Sige, gusto ko chinito. Ay, Finito. Oh, ayan. Parang mali yata yung chinito. Di ba sa China galing yun? Wala Hindi, baka chinito Wala. rin yata pag Ano ba, Japan Ganun din ba pagka Oo, sa I Japan, think. chinito rin tawag? And Okay. I think Yata. someone nasingkit. Yun, tapos physical, gusto ko syempre clear complexion, malinis ang skin. Oo, okay. Oo. Mhm. Height. And then height, syempre dapat mas matangkad sa akin. Preference ko, oo. Okay. Matangkad na Ay, 1 and inch. ano, alam natin yan. Okay. Hi. And Okay, of so course, far. matalino. Matalino. Yun. Kung irarank mo lahat ng yung mga adjectives na yun, ano ang priority mo? Ano yung non-negotiable na dapat meron siya? Understanding. Yan. Kasi, Okay. Sige, go ahead. doon naman siya magsisimula actually. It's not yung mabait. Parang there are a lot of factors para maging mabait ang isang tao para masabi mong mabait siya. And maraming, yun nga, sabi ko maraming factors and yung pagiging understanding pa lang, doon mo na makikita kung tatagal kayo or hindi. Kasi syempre, kayong dalawa may differences. So,
At dapat talaga magkaintindihan kayo. You need to have that understanding para can go on with the relationship. Okay. Alright. And tama naman si Earl, no? Kaya natin pinauna yung mga babae kasi magagalit sila eh. Hey! Pipi po po! Tama yan, sir. Tama. Thank you, Doc Djama. KimoJin. Let's Yes. go. Sige. Describe your ideal man. Yes. Pag in terms of personality or sa ugali, syempre, family-oriented. Iba din kasi yung feeling syempre pagka-close mo na mismo, lalo na pag sa family side ko. Tapos nandun na din lahat yung pagiging respectful, understanding, and socially dominant. Pag physical naman aspect, don't judge me kasi ako nung tinitingnan ko kasi is kamay. Hey, judge ka talaga ng tao. Sorry. Wait lang, kamay. Kamay. Hindi, wait lang. Totoo talaga to. Alam to ng mga iba kong kaibigan. Tinitingnan ko kasi yung kamay kasi gusto ko makita yung mga ugat. Mahilig ako sa mga ugat. Mahilig ka sa mga ugat? Hindi, yung parang hindi yung parang malangyang kamay. Siyempre, hardworking. Oo. Yun lang. Matataba yung daliri na to. Pero, di ba KimoJin, may kasabihan pag malaki daw ang kamay? Oo. Malaki rin yung Gifted, tsaka diskarte. Matigas mo kamay. Yung bang kaya mag-grip ng basketball, ganun? Oo, or kahit volleyball, di ba? O isang ganyan. Ganito raw yung Richard pag susukatin mo eh. Magaling ang daliri. Malakas ang daliri ba? Richard, ganito ka nga, Richard. Ganyan daw kalaki yun. Hey! Pero nandun na din yung height. So, masyado yung finokus sa kamay. Pero isa lang naman yun eh. Kumbaga, hindi naman sa kamay lang ang hinahanap ko eh. Ayun. Medyo moreno. Bet ko. Moreno, Okay. mga napoy, ganun. Ako, firstly, dapat siya, independent. Sabi nga ng Destiny's Child, independent woman, di ba? Uy, wait. Wala pa. Mamaya sa atin. Mamaya sa atin. Talaga to, Sikat Posada muna. Yan na. Sikat pala muna. Katrina. Ay, Kat. Sorry. Ano ba? Ano idea man? Agree ako sa mga agree ako sa mga sinabi nila. Pero, Copy-paste? Huwag no, ganun. wait lang. Yung nag-stand out. Siguro para sa akin, hanap ko yung matalinong tao. Kasi never boring yung moment. Matalinong tao. Tapos, kahit ano ba? Ang gulo, wait lang. Kahit hindi siya ganun ka-attractive physically. So, basta matalino yung tao. Tapos, tahimik. Hindi naman sa ayaw. Pero naiilang ako pag maingay yung tao. Feeling ko inuubos yung energy ko. So, ako tahimik. Siguro kasi tahimik din ako. I don't know. Family-oriented and ganun. Tatlo lang ba? Sorry. Tatlo lang. Hindi naman. Walang limit. Sige. Basta kasi naman hanggang 1 a.m. yan. Musikero. Kasi lahat ng nagustuhan ko, may alam or may lig sa music. Yan. Okay. Physical aspects naman. Chinito din. Oo. Pero kahit, Chinito tas matangkad sa akin. Yan. Parang lahat naman halos matangkad sa'yo eh. Pero ito nga, kung hindi siya chinito, hindi siya ganun katangkad, basta matalino. Yun na yun. The best na yun. Follow-up question. Physical ba yun? Wait lang. Physical ba yun? Yung talino? I don't know. Hindi, basta yun nga sa physical. Pero kung mas mananaig pa din yung niya. Yung katangian niya. Okay. I'll go, Papi Rich. Follow-up question. Follow-up question. Kasi may ibang klaseng smart. Like, book smart na matalino on paper or street smart? Street smart, okay. Okay. Mas gusto ko matalino yung wise, oo. Kasi may mga taong di naman nakapag-aral or hindi nakagraduate. Pero talino, di ba? Yung iba by the books kasi yung Exactly. yung talino. Okay.
Interesting. Interesting. Okay. Di ba? Very, very interesting. Ngayon mo lang nasabi yan sa hinabahaba ng 3 buwan nating pagkakaibigan. Street smart. 3 buwan na pala yun. Yung 3 months na pala. 3 buwan na, no? April, March, yeah. Oh, April lang pala, 2 pa lang. Sorry, 2 pa lang. Yeah. 2 months. Going 3 itong June. Right? Okay, next. So, Go. now, here's the question. Bago tayo pumunta sa next sa question sa guys. Bati muna or tingnan muna natin mabumabati. Siyempre, the usual people. Hey, what's up? Si Earl. Earl, you know that now. Ay, advantage to sa mga sa nurses and sa mga medtech. Yan. Dahil madaling kuhanan ng dugo. Oo. Maugat. Yes, madaling Teka, kuhanan nagka-crush yun, daling hanapin. Pag maugat. Teka, wait lang. Sorry, nandito pa ba ako? Hi, hello, mabuhay. Yes, oo. We can still see you, bro. Okay. Yeah. Naghang lang saglit. Kinabahan ako. All right. Now, next, family-oriented. Picture ko ng kamay na maugat. Oy! Sino yan? Dayan, sino to? Kausap mo ba sa messenger yan? Hi, Dayan. Ako, may utang pa ako na script dito kay Dayan. Malit kamay ni Ideal man. Yun. Marunong. Parang Marunong meron ba lalaki? Nako. Ayun nga eh. Sa bahay. Ay, sa buhay. Sa Sorry. buhay. Buhay. Muntik na akong Muntik na. ma-describe ni KP. Man. Unique Pero talaga. yung Nice one, Junico. Ganda. Muntik na, no? Hello mga kaboses. Ask ko lang kay KimoJin, wala pa bang nilalaman puso niya ngayon? KimoJin, heart. Bigla naman ako doon. Yun! May fans ka. Mamaya natin sasagutin yan. Okay. But ito ang challenge, guys. Yeah. Nakita nyo /and describe an ideal man. So guys, Marco and Papi Rich, describe an ideal man para sa'yo. Man din. Man din. Okay. Man din. Sino muna? That's a challenge. Yun nga eh. Describe an ideal man. I'll start na lang. Sige. Kasi prepared naman na din while you guys are thinking about your answers. So sa akin naman, same halos na mga description nila. Pero sa physical aspects, yung number 1, yung matalino and madiskarte sa buhay. Kasi walang kinalaman ng school para sa akin. I mean, that's just a personal belief. Saan ka man nag-aral kung wala kang kwentang tao, wala kang kwentang tao para sa akin. Again, that's just my belief. Ano man na natapos nila. So, diskarte sa buhay. Endpoint, kumbaga. How many goals they have achieved in life? Their personal goals, life goals nila. So, kung yung goal mo ay makatapos ng or maka-mythic sa Mobile Legends, good for you. Hindi para sa akin, pero hindi yun yung tinitingnan kong goal. So, yan, that's yung mabibigat na goal sa buhay. Hindi primarily yung may bahay. Para sa akin, hindi basehan yan eh. May bahay or kotse. Para sa akin naman, yung kunwari, may gustong marating, like, I wanna be looked at as a person na influential, na bawat sabihin ko ay paniniwalaan ng tao. I don't know. That's just me. That's one. Dun sa ugali naman. Now sa physical aspects, for me, an ideal man for a woman is someone na physically fit, na kayang ipagtanggol ang babae at pamilya niya in general. Ducks. Yun! Bakit? Bakit kasamang size? Kasi dito yung insecurity. Pag jutes ka lang, insecure ka sa habang buhay at magiging burden niya ng pamilya mo. That's just my belief. So yun. And ano pa? Physical aspects. Ano lang? Malinis. Actually, hindi actually. Ugali, it's leaning towards ugali, pero malinis. Meaning, kahit na may balbas, bigote, mukha pa rin malinis. That's what I'm looking at. As an ideal man, as an ideal mate for a woman, I think. Papi Rich, what's yours? Ideal man. So,
para sa akin, I'll just describe, ang pinaka-example ko of an ideal man would be, kung kilala nyo, si Joe Rogan. So, si Joe Rogan, basically, he owns his own podcast. He has his own podcast, the Joe Rogan Experience, #1 in the world right now. Na basically, he's a person, I think, kung nakikita ko siya, whenever I hear si Joe Rogan, he's very wise because siya mismo inaamin niya na hindi siya ang pinakamatalinong tao sa mundo and he doesn't have a degree. He's a stand-up comedian. He is a UFC interviewer, but he's able to hold conversations with people with PhDs, people in in both political sides, different kinds of people, because he is wise and also hindi siya yung mabait dahil he wants to be nice to people, but he is good. Good, ibig sabihin nun, he stays to his creed, he stays into what he believes, yung paniniwala niya, paninindigan niya, but also he is willing to listen to the other side as well. Tulad ng sinabi ko kanina, he listens to people with different beliefs, different politics, different religion, different na paniniwala, and no judgment, and he's also not afraid to ask difficult questions. And physically wise din, na sabihin natin si Joe Rogan, he's 52 years old, pero very physically fit. Hindi naman siya sobrang batak na six-pack, pero for his age, physically fit siya. And he is a black belter in Brazilian Jiu-Jitsu and in Taekwondo. So I'm parang eventually long-term goal ko rin to eventually get to be good in martial arts, and I'm currently on the way praying for that. And also he knows how to hunt. Marunong siya, he carves, he hunts his own elk, his own deer, and yun din life goals ko rin yun. Kasi alam mo, sabi nga ni Sir JV last week, men during the prehistoric age, we were hunter-gatherer talaga ever since. And gusto ko lang at the end of the day, when the right time comes, pag talaga nagkagulo ang mundo, at least you still know how to hunt. Kasi yun yung pinaka-essential eh. So he is a hunter, a gatherer, he's a fighter, marunong din siyang, he knows how to shoot arrows. So talagang he's a well-rounded man. Kahit hindi mo siya sabihan na may PhD siya or may master's degree, but he knows his way. And para sa akin, yun ang pinaka-essential para sa ideal man, is to know how to protect himself and the people around him. Kumbaga, sabi nga nila, I'll just quote something. An innocent man is not a good man. Bakit? Because a good man talaga, a real good man is a very, very, very dangerous person who can keep it under control. So imagine nyo, kung tulad ni Joe Rogan, black belter sa Jiu-Jitsu, black belter sa Taekwondo, marunong mag-hunt, marunong pumana, marunong mamarel, but he's a good person. And that's what I'm trying to follow. And napakahirap, but it's a long journey for me in particular. Galing. Kaya nga nakapang jiu-jitsu ka ngayon kahit mainit. But yeah, I get what you're saying. All right. Okay. Pwedeng mag-butt in, guys, anytime. Yeah. Anytime. Holds bar tayo dito, Just may mga disagreements. Disagree. Kung tingin mo, wala namang kwenta si Joe Rogan. Go, sabihin mo lang. Pero, panindigan mo yan. Sabi nga ni Earl, ang ganda na sinabi ni Earl yung sa akin yung kaya niyang panindigan yung decision niya at kaya niyang tumayo sa sariling paa. I guess this sums up what we mentioned. But Papi Marco, what's your opinion? Ano para sa ang ideal na lalaki? Yun. So wala na akong sasabihin, dahil sinabi niyo na lahat ni Richard, no? So hindi niyo ako tinirahan, no? Joke lang. Hindi, na lang, maging realistic. Actually, that practically sums it na yung mga sinabi niyo ni Richard. Excuse me. Pero sige, ilagay na lang natin sa present time kasi actually sinabi ni Richard regarding kay Joe Rogan, di ko alam yon, and nakakabilib actually. But ayun nga, para sa akin, first dapat siya I would agree with Doc Djama, dapat understanding. And then pangalawa, dapat he knows how to take care of the ladies or the women. Kailangan yung pagiging gentleman, ika nga nila, no? Kasi that would reflect from the start na maghahanap siya ng partner hanggang sa magpapalaki siya ng mga kids niya or
itataguyod yung sarili niyang family. Parang isa yun sa mga basic foundation ng na qualities ng pagiging ideal man. And ayun nga, yung isa pa, yung gusto kong i-point out lang yung sinabi mo Chris kanina, yung education sa school. Actually, yun yung sinabi sa amin nung high school namin na teacher eh. Sabi niya, wala namang kwenta kahit anong course yung kunin nyo ngayon eh. Diskarte sa buhay nyo yung magdadala sa inyo. And true enough, yun nga, like me, I'm an IT graduate, so computer, but never akong nagkaroon ng IT work. So talagang diskarte lang sa buhay ang kailangan para yung parang sinabi rin ni Richard na yun nga, pagka may apocalypse, kailangan mag-hunt ka, ganyan. So parang rin, doon papasok din yung isang quality na gusto ko. Kailangan flexible siya. So kahit saan siya ilagay na sitwasyon or kahit may on the spot na hindi mo inaasa mangyayari, dapat mabilis siya mag-isip and mabilis siya maka-adapt. In that way, mapoprotektahan niya yung mga loved ones sa paligid niya. Pag may COVID, kaya mag-comply, ganun. Oo. Nasa... Bawal corny na ang jokes ko. Anyway. Maganda tong comment din eh. Hindi ko ma-pronounce yung first name mo, pero Eduardo. Yeah, parang hindi ka mahirapan. Yun, no? May admirer. Eduardo. Ang pangalan sa Facebook eh. Anyway, maganda naman yung sinabi niya. Kung ideal wife ang usapan. Hindi, wala pa tayo sa ideal wife Si KimoJin talented. May fan ka talaga, no? KimoJin, Hello. no? Oo. Na-appreciate ko yung... Iba, okay, ako lakas. din na sinabi. Oo. Yun, no? Okay. Nakakalasan pa lang ganito. Oo. Okay. So, bakit natin pinag-uusapan tong bagay na to? Kasi, last episode kasi ni Ladies Voice about complicated, are women complicated? It got me thinking lang din. For a whole week, dinala ko to. Teka, sobrang simple ba nating mga lalaki? Sobrang simple-minded ba nating mga lalaki? Yun yung yun lang trigger point, di ba? Are we I'm so triggered. realistic? Di ba? Parang, oh my God, I feel attacked, huh? somewhat. Yun yung datingan eh. So, Cheska, kung nanonood ka, wala lang. Anyway, yan. Ito yung next natin na tanong. Una naman siguro ang mga lalaki dito. Cool. So, describe your ideal woman. Okay. Sa akin, may mga hinahanap ako sa isang babae. Number one, meron siyang, number one, mahilig sa magic. Explain ko bakit I'm sure si Marco makaka-relate dito eh. Bakit marunong mag-appreciate sa magic or any art form, I would say, not just magic. Magic kasi dahil, one, may, what do you call this? Magic naman dahil may wide imagination. That's for me wide imagination at saka yung alam niyang wala akong powers pero at least man lang ina-appreciate niya. So, ganoon. Kasi naniniwala ka na may totoong powers yung tao eh. Hindi yun yung ideal para sa akin. Ideal para sa kanya is psychologist or psychiatrist. Psychologist ng puti. So yan. Pag may problema na siya sa utak para sa akin pag nag-border na sa naniniwala siya na may powers ako. Anyway, yun lang. Appreciation sa magic. Very vital sa akin, personally. Kasi nga, yung sa imagination, sa appreciation sa arts. And second is, hindi siya systematic, but not really following the system. She follows, madiskarte in a way. Siguro yun yung simple word. Hindi pala komplikado ang lalaki na simple words ang ginagamit. Next is, physical aspects. Ayoko na matangkad sa akin. Never akong nag-date ng someone na mas matangkad sa akin. Ever. Medyo insecure ako sa height lang. Sa height hindi sa vertical aspects ng buhay. Sa lapad ng katawan. Hindi. Pero sa height. Kasi kaya ko naman magpapayat.
kasi ako ang pinaka maliit sa aming magkakapatid na lalaki. So yun. Next is sa balat hindi ako tumitingin sa kulay ng balat. Kung maitim or maputi, carry. Basta hindi dugyot. Kasi may maputi na dugyot, di ba? I'm not sure if you guys know that, pero yung mga jeje, yung kulay ang buhok na may kulay na kahit jeje talaga pag pag may kulay ang buhok para sa akin may it be pink, red, I mean, pag girl, I can accept you. Pag girl, lalo I don't know. Oo. About 5%, only 5% ang may carry lang doon. Unless, I don't know, unless artista ka, you can't. I don't know. Unless it's part of an image or a facade that you're trying to prove or that you're maintaining because of yun nga, sa acting industry perhaps. Yan, that's me. Ayoko na matangkad talaga. Parang, no. Freakish para sa akin. Rich, happy rich. What's yours? What's your idea of woman? Good question, man. For me naman kasi, ang gusto ko lang naman sa buhay is very simple, you know. Ideal woman is also, pareho lang din. Gusto ko yung makatotoo siya, who is true to herself. Ibig sabihin nun, yung una pa lang alam ko na yung kanyang weaknesses, bisyo, bias, and eventually, despite knowing that, tanggap ko pa rin siya, you know, because I know that even with those weaknesses, with those biases, I know that deep down, she has a good heart, she's a good person. And also, gusto ko din someone who would appreciate me, na ina-appreciate yung mga efforts ko, yung ginagawa ko sa buhay, hindi yung, may mga iba kasi mga babae na, lalo na yung masyadong, I mean, hindi ko binabash yung mga ibang strong independent woman dyan, but may mga iba kasing babae na sobrang, yung sobrang taas na ng level nila na gusto nila, ikaw yung sa kanila, ikaw yung tawag doon, ikaw yung makisama sa kanila, otherwise parang it's either this is my dream, kung wala ka dito, wala ka, yung babay ka na, yung ganun, parang can't we like dream together, can't we grow together? Yun lang naman para sa akin, no, na I don't want that immediate judgment na kagad na porket iba tayo ng goals and dreams, parang wala ka na, canceled ka na kagad. I mean, I just want to grow to ako, comfortable naman ako na mag-grow mag-isa. Pero syempre, when it comes to partnership, mas maganda if you grow with someone, di ba? And so, kung physical ang usapan, I guess pareho kami ni Chris, medyo lalo na ako, I'm only 5'4" and a half lang ako. So, hindi ako katangkaran. So, when someone is slightly taller than me, kinda, parang kinakabahan ako. Yung ganong feeling. Pero hindi naman not totally though. Pero as well as siguro, basta like, I really appreciate a woman who does not need to wear makeup. Show her beauty. You know? Hindi ko nasabi yan. Diba? Pero we get the, diba? Na ako, yung hindi, wag ka na mag-makeup, maganda ka na rin naman kahit wala. Yun, to be honest. And siguro, yung kahit pa paano, lang, understanding. Kasi, especially with our society today, ang daming masyadong, like, not with just women, but with also men, napakadaming emotional, ang daming masyadong naapektuhan sa pangyayari. And, you know, I'm just trying to move forward and I don't want too much of that drama. And kung may tao na, ito sabihin ko na, yung mga pa-woke, ayoko ng pa-woke, yun lang yun. Basta, ka. Sorry pero ayoko yung mga ganun na, woke, yung W-O-K-E ha? Yeah, yung sobrang akala ko W-A-L-K vaccine. Sige, tuloy. Yun lang. So, gusto ko yung matured, wise na, alam mo yun, marunong din umintindi. I guess that's a big turn on para sa akin. Okay. Yun. Alright. Good one. Umiyak ka ba, Richard? Hindi naman. Ikaw muna, Marco. Voice muna. Richard. Ramdam ko rito hanggang North Caloocan yung sinasabi ni Richard. Parang kailan lang, nasa loob kami ng kotse na nag-uusap kami. Those were the days,
Ayun, sige, sa akin naman, ayun, may spoiler na kanina, no? Hindi ako na-orient ni Chris, akala ko rotation tayo kanina. Nabanggit ko na yung isa, yun nga, independent. But, ika-counter ako lang yung sinabi ni Richard kanina na sabi niya, medyo ayaw niya ng independent kasi, ano ba yun, Rich? Parang masyadong mapagmataas na no? Sa akin, okay lang maging independent as long as it's controlled. Yung bang tipong, kasi not all the time you can look after your girl or your family, di ba? So, may mga times na dapat umalis ka. So, yun lang. Yung, alam mo yung tipong may peace of mind ka pag iiwan mo sila sandali. Yung she could take over, parang gano'n. Parang king and queen, di ba? Pag nasa laban yung hari sa labas, battle zone, yung queen yung namamahala naman sa loob ng castle. So, parang gano'n. Good point. And then, second would be understanding. Medyo related sa sinabi ni Chris. Yung sabi niya na dapat kaya mag-appreciate ng magic. And kahit anong form of art or kahit anong hobby mo. Napakagandang example lang ng magic kasi it requires, alam niyo na, secrets, di ba? So, alam ni Christian. So, there are times na merong tayong ginagawa na hindi natin pwedeng sabihin totally lahat or pwedeng i-disclose lahat ng mga details. But, kahit hindi mo sabihin yon, naintindihan niya. Sa akin, na-appreciate ko yun ng sobra. So, and yung next is yung yung sinabi rin ni Richard na yung hindi nag-makeup. Nabanggit ko rin to last episode yata, yung simple lang. Yung turn on sa akin yung simple. Lahat sa pananamit, pananaw sa buhay, lahat. As in, simple lang. Yung tipong chill lang, alam mo yun, walang drama masyado. Yun, ganun. Sa physical, di naman ako masyadong Actually, prefer ko matangkad. Siyempre, I'm 6 foot tall. Para pwedeng standing. Sana all. Sana kami din. Tingin naman, sir. Pero, sige, mag-donate tayo niyan. Yun. Pero, nakakatuwa lang kasi I always end up with girls na hindi ganun katangkaran. So, pag may gusto akong girl na talagang matangkad o halos kasing height ko, ewan ko, natutorpe ako masyado akong nadi-distract sa kanila. Siguro kasi sa atin, hindi masyado matatangkad yung mga kababaihan na Pinoy, di ba? O Pinay. Asian. O bihira lang tayo makakita or maka-encounter ng matangkad Kaya pag may nakita ko, parang nakakatorpe masyado. Yun. So, ayun lang, sa physical, ano lang naman yung malinis lang sa katawan. Yung hygiene, yun, that's very important. Hindi rin ako ma-boobs na guy. Hindi ako ma-boobs. Hindi ako masyadong tumitingin sa boobs or sa kahit anong physical. Usually, guys, parang laging yun yung una nakikita, di ba? Pero sa akin, hindi masyado yun. I'm more on the face guy. So, pag pretty yung face, parang doon ako mas na-attract masyado. So, ayun lang. Okay. Actually, na-preempt yun That's one of the questions. Sorry. Ang ganda ng mga insights Before we go to the girls, alam niyo na yung mangyayari. We're gonna ask you what's an ideal woman this time. Okay? But before we go there, ang ganda ng mga tanong or mga sagot nila. Ito. Green-minded po si Rick Matt. Oy! Ayos! Yun. Naman, kaya nga voice na ito, di ba? At saka, pananaw ko to lahat ng tao green-minded. That's just my opinion. Sir, totoo yan. Mas lang ako. Lahat. Appreciate everything, all things. Ito, maganda to. Yan. Manage yung pera. Oo. Pag-handle ng relationship. Kasi we all know na isip bata tayong mga lalaki. Oo nga, may mga laruan pa yung iba. Nila ko yan, matitigas ulo. Matigas ulo. Matigas ang ulo. Napakamot tuloy si Kat Tuloy. Tuloy niya. Live within her means, true to her word, smart, at de-condescending. Supportive. I guess that's what we are looking for. Supportive. Yan. Kung ano man ang smart and de-condescending, yun. Pwede ka maging independent but not condescending. Perfect. Right.
Tantalizing eyes. May baong tita jokes. Tita Jo. Jokes? Tita jokes. Ano yung mga example ng tita jokes? Oo nga, no? Baka may alam kayo. Djama, Kat, and Jokes. Ang KimoJin. dami natin yan, di ba? Pero tita jokes. Question si Meme K. Question to Sir Chris. Paano pag nakamit ka ng girl sa kanya lahat na describe mo, ba't hindi siya mahilig sa magic? Or naniniwala sa magic? Patay. Number one, Good question, ha? magic. Question. Pero number one, walang totoong magic. So, maniwala ka o hindi. Kung hindi ka naniniwala, that's good. Dahil wala kang sira sa utak. Para sa akin. Walang totoong magic. Diba? Hindi ka paliw. Parang, Ang mas tatandaan nyo natatakot nga na, ako sa naniniwala pa kayo sa magic. Ano ba yan? Exactly. Yan. Sinasabi nila Nomer yan, di ba? Alam mo yan, Marco. Ayun nga, sabihin ko Si Nomer, di ba? Hey! Ayun, kilala mo rin Rich, di ba? Si Nomer Lasala. Oh! So, yan. Shout out kay Nomer. Mind Master. Nomer. Mindmaster. Musta, bro? Mind Master. Cool. Kung na hindi siya, ito yung I'm not sure kung nabanggit ko na to sa isa sa mga live natin, but hindi ako nagma-magic sa first date. Ever. Interesting. Gusto ko kasi magustuhan niya ako as ako. Not as a magician. Oo. Not No yung magic ko. Good point. No, nothing. Good point. Just the real Chris No, Lee. kasi putik, ang dami ngayon na nag-aaral ng magic just to pick up girls, just to, as a conversation starter. Come on. Papa-impress. Wala. Papa-impress, exactly. Pero wala na bang interesting sa'yo bukod sa magic, pre? Ay, nako, napufrustrate ako na. So, yeah, that's me. Let's go to the comments, sorry. Ika lang, Chris. Hi, Hey, bro. You know it, brother. You know what happened? Maalaga kasi ako magiging panganay. Maalaga? Sino nagsabi ng maalaga pala? Dito. Teka, kasi ako feel ko may joke dito eh. Tito joke to eh. Maalaga kasi ako magiging panganay. Hindi ko gets. Oo nga. Kung na-gets nyo, i-comment nyo na lang. Pops. Super ganda. Sir Rich. Sino yan, Kat? Baka naman mo pakilala. Oo. MK, die hard ba yan na fan? Die hard ba yan? Slow ko. Yon. Simple and loving woman like my neighbor. May joke dito eh. Sabi nila, gusto yung ideal woman ko nag-break up kami, or ideal girl ko nag-break kami. Kasi sobrang ganda niya. Pero hindi ko siya mapagkakatiwalaan and nalaman ng boyfriend niya. Kaya kami nag-break. Anyway, ano yan? That was supposedly a joke. Mahilig sa dogs. Oh. Hi, yan. Present. Okay. Yeah. Okay yan, Vince, ha? Mahilig sa, pwedeng sa doggy lang. Kasi KimoJin din may sa doggy lang. dogs. Yes. Pero Kapaligot pa kayo sa tulog eh. Natago ka pa, Richard, ha? Huwag kang Masakit yung magtago. ulo ko. Diba? Nasaan na ba yung kating ko? Huwag ka magtago. Pero hindi, okay. May tanong din ako. Cats or dogs muna, bago tayo mag-proceed. Question lang to, survey lang muna. Cats or dogs lang to. You can't have both. If you are to choose one, just choose one. Cat. Richard. Ano ko tinawag ko? Or lang to Hindi pwedeng both. Kung papipiliin ka. Tagal! Uy! Richard, bro. Ayoko na ba? Richie ka, oo. Shit. Oo. Sorry, kala ko si Kat. Dogs. Pero actually, never ako nagka-pet, but I really like dogs. Dogs. Okay. Although cute Djama. naman. So, it's a cute close, yeah. Walang dahilan. Survey lang. Ano lang, may kitli lang. Papaliwanag pa eh. Djama. Daming etches. Cats or dogs? Djama. Dogs. Personality test talaga to eh, no? Dogs. Oo. KimoJin? Dogs all the way. Dog? Ano, all the way? Parang Doggy all the way. Chris, yung reaction mo, Chris, ha? Yung reaction mo, kitang-kita ako. Wait lang. Don't get me wrong. Para sa akin kasi, pro dog ako.
Doon lang ako sa dog. All the way meaning, gusto ko, my side, nandito lagi yung mga dogs ko. I know you have Tapos sa Okay. pagtanda. Okay, so it's all I the know way. you have a pet dog. Do not get me wrong. Si Chris kasi parang si Richard nagtatago rin eh. Oh. Pag may ano eh. Hindi talaga. Hey! Kaya in-explain ko eh. I have to defend myself eh. Baka. Okay lang yan. KimoJin, we're still great friends. Yes. Mm-mm. Marco, cats or dogs? Dogs, syempre. Marami kasing style yung dogs eh na pwede mo ituro. Yung mga tricks, kaya nakakalibang, nakawala ng stress. Maraming style na pwede ituro sa dogs. Oo, may kipaglaro ka sa Kala niya, kanila. isang style lang yun. Tapos bibigyan mo Maraming ng- dog style ng pagtuturo, no? Oo. Ay, teka, si Kat. Alam ko na yung sagot, pero Kat, go. Tell everyone. Dog. Dogs. Tatlo. Dog. Akala ko, Kat. Si Kat. Hilig sa- Yeah. Ang galing, ang galing. So, yun lang. Personality test. Somewhat siya. Personality test. Alam niyo ba yon na pag dog lover at pag cat lover, that's a different topic, I would say, for a different day. Papay-pay. Si Earl, mahilig siya sa cat. Si cat. Hachiko. Sa Hachiko. Japanese. Sa Shibuya, right? Si Hachiko. Yes. Oy! Yes. Ay! Papadak. Cats with the K. Mali spelling, Papadax, ha? Ano yan? Char. Panalo, Tinitignan ko pre. sa keyboard yung K kasi kung malapit eh o malayo. Malayo din. sa papada. Ito, kanan, di ba? So, ginamitan niya ng kanan. Oo. Ay! Maganda yan. Hindi ko alam kung ano yung maganda. Jefford, baka yung dogs. Maganda Basta yan. yung babae na to. Oo. Oo nga eh. Eto, si Meme K. Crush ko yung mga babaeng magandang kausap. Laging may sense. Pwede sa seryoso at pwede rin sa biruan. Interesting. Hey! Yung mahilig sa dogs. Actually, nasabi na natin to. Alright. So, girls, describe your ideal woman. Doc Djama, mauna ka. Sorry, describe an ideal woman. I'm not saying that you could, but we're not stopping you, ha? Kung gusto mo mag-explore, okay lang. Pero go. Describe an ideal. Actually, yun yung sasabihin ko, adventurous. Mahilig sa adventure. Ano, lumilipad yung Diba? bag. Mahilig. Pinang tumunog. Talon-talon yung bag. Ayan. Kukunin ko na Kasi yung ano eh. yobab ko na yung gitna. Kukunin ko na habang sumasagot si Doc Djama. Oo nga eh. Actually, I like somebody who's adventurous kasi ang boring naman kung, di ba, kung wala kayong ginagawa, kung naka-steady lang kayo, dapat you need to move, gumalaw kayo. So, you need to explore. Oo naman. Dapat gumalaw. So, yun. And another is, nasabi na rin kanina eh, actually, paulit-ulit na to, independent, tapos, simple. Simple siya. Ako naman, pagdating sa physical, wala naman akong preference, no? Kasi every woman is, beautiful. Magaganda lahat ng babae. Oh, So, that's true. yung makeup, Boys. yeah. Nasa lang kasi yan eh, nasa perception lang kasi ng society yan. Kaya mayroon tayong pangit at magaganda. How do you bring yourself? Paano magdala, di ba? Yes. Para sa sa evening gown competition na Miss Universe, so it's on how you carry the gown itself. It's not how you look, but it's the gown. Kung paano mo dalhin. Ganda. Ganda yan. And madiskarte. Yeah. Yeah, right? KimoJin, what's an ideal woman for you? For me kasi, I think the best I could think of kasi pwede ko i-describe is yung sa mom ko. Kasi yung mom ko kasi, she's soft-spoken.
And kung magsasalita siya, alam mo talagang may sense talaga siya, in a sense, yun to the point na for example, may ginagawa akong certain na mali, hindi kaya yung parang ididikta ko kaagad na ito kasi ginawa mo, ganyan, so on and so forth. Parang the way she handles every situation, alam mo yun, dun mo makikita na nandun yung respeto, nandun yung boundaries, kasi hindi mo pwede yung parang isakal mo yung sarili mo. So, yun nga, ayoko kasi yung masyado nagdidikta, yung parang alam mo yun, nakaka-toxic sa ears, kasi syempre, alam mo yun, yung mga chances na parang sa kaka-outburst ng isang certain tao, minsan may bagay na hindi sila nasasabi na, alam mo yun, na maganda. So, nare-retain kasi yun sa utak ng isang tao. So, yun lang. For me, soft-spoken, tsaka, understanding, and, yun nga, respect. Physical-wise, no need na din. Kasi, si ma'am lang talaga yung masasabi kong ideal woman for me. Perfect. Shala. May pa-ideal woman ang nanay ko, no? Galing. Ay, may respeto ako dun sa sinabi mo. Pero ang galing lang. Ang ganda. Okay. I like girls with ideals like that. Na meron talaga. Na they live by. Okay. Kat, what's your ideal woman? Or sorry, what's an ideal woman? But again, we're not stopping you from exploring. I know that you're single right now. Kung ano man. No judgment. But Ano ba? Agree din ako kay KimoJin, tsaka kay Doc Djama. So, decisive ka dapat sa mga mga sitwasyon na meron ka sa buhay, mga pinagdadaanan mo. Tapos, well, ako nagsa-struggle pa din ako dun sa idea na yun kasi minsan hirap talaga mag-decide. Work on ko din yun. Yung pagiging patient. It pays to be patient. Okay. Dapat marunong maghintay sa mga bagay-bagay, sa mga pagkakataon na kung ibibigay ba sa'yo o hindi. Tapos, siguro yung huwag kang attention seeker as a woman. Dapat, huwag ka din magsisik ng approval ng ibang tao all the time. Lalo na pag, regarding sa sarili mong beauty, sa importance mo. Dapat alam mo sa sarili mo kung gaano ka ka-importante, gaano ka kaganda. Don't let anyone tell you otherwise. Kasi, alam mo yun, magiging siyang never-ending journey. Parang lagi mo hahanapin, lagi mo tatanungin, maganda ba ako o hindi? Tapos, most of the girls, alam mo yun, yung gagawin nila yung mga bagay-bagay para lang masabi na maganda sila or gusto sila ng mga guys. For me, it's not important. So, dapat wag kang papagulo. Yun. Okay. Magti-TikTok para lang magustuhan, di ba? May nakita nga ako, no bra challenge. Kasi member ng group namin yun eh. Nag no bra challenge, nag-workout siya, nagja-jump rope siya. Oh my goodness. I don't know. Nakikita na siya, actually. Nakikita na siya. Nakakawala ng respeto, no? Parang, that's just me. Para lang. Tumalino ba siya sa ginawa niyang yun? I mean, gumanda ba ang buhay? Wait. Gumanda ang buhay niya. Maraming views. Gumanda ang buhay niya kasi yun yung goal niya eh. I mean, goal-oriented naman eh. Di ba? Kung i-judge mo siya. Hinaharap niya. Hey! Actually, ayan, hindi na ako mag-name names kasi part ako ng org namin doon. Part ng Viva group of artists. Babes? Ay, never mind. No. Basta, somewhat. Basta yan. PM tayo. Yun! Sauce! PM sent. Sauce! Bawal na yung PM sent Oo, bawal. Basta, bawal na yun. Pagdating sa ganito. Ano na pag SRP? Bawal. Sumbong kita sa DTI. Bawal din kasi yun. Men versus women to. Bakit? Kung napansin nyo, di ba? What am I driving at? Kung napapansin nyo, isa lang ang ideal natin. Di ba? It's not really complicated. May common ground tayo, right? We have our own personal as well, and we have our common grounds. So, what am I driving at? It is complicated if you look at it that way. Right? So, the complications is in our perspective. Now, here's specifics lang ha. Men versus women. Sino sa tingin nyo ang lamang when it comes to this one? Peeing. Pag-ihi. Obvious sige. naman yan.
Okay. Huh? Physically, sino mas lamang tingin niya sa pag-ihi? Maramihan ng ihi? Hindi, pag-ihi lang. Palahi, ganun. Yung sa actual na pag-ihi, who's more built to pee? Babae ata eh. Babae? More built to pee. Ang weird ng tanong, no? Wait. Medyo jumble pa ng konti. It's meant for us to be... Diba? Unanimous yan, Chris eh. Kasi feeling ko men yung may advantage dyan. Ako din eh. Tingin ko rin eh. I'll explain why. We can peace Body standing structure. up. Okay, let's state facts. Diba? Let's state facts. Organs na pa. Let's state facts. Babae, magkaibang sexual organ and nakahiwalay ang sexual at saka yung pag-ihi. Ang urethra, however it's pronounced, right? Yes. Magkaiba. Sa lalaki, dual purpose. So, is that an advantage or a disadvantage? Kung sa pag-ihi lang, advantage yan para sa akin, Chris. Sa pag-ihi lang to, pag-ihi lang, pag-ihi. You guys agree? Yeah? Sa lalaki, mas may advantage. Advantage sa babae. Okay. What am I driving at? Kaya ba kayo matagal sa CR? Hey! Is that why? Di. Go lang. Men versus women. Bakit matagal sa CR ang babae? Nagchichikan pa yun eh. Yes, oo. Diba? Meron na kami nasabi. Oo. Mga mosang. Chika lang yun. Meron din pa retouch. Kung mag-makeup. Sorry, may ano? May retouch, barista? no? Hindi, retouch ng makeup. Oo. Kaya medyo natatagalan. And then minsan, depende pa sa suot ng babae. Oh, yan. Kasi we do have this parang wardrobe malfunction. Yes, oo. Oo. Meron pang mga naka onesie, putik, patay. Oo. Tinatanggalin talaga eh. Oo, hirap nun Lahat, okay na Oo, lahat yun talaga. I get that, right? So that's why. I mean, what are we driving at? Peeing lang din to. Here's one more thing. Girls, are you comfortable? Nakatabi nyo lang iihi yung kaibigan nyo. As in, side by side. Iihi kayo na sabay. Are you guys comfortable? Wait lang, nandun pa din yung idea na may mga partitions, ha? And all. Hindi, wala dapat. Wala. Literal na magkatabi. Parang sa akin. Parang pag sa lalaki, di ba magkatabi tayo umihi? Oo. Parang okay lang. Maraming elbows pa nga kami minsan. Ako hindi. Hindi, mas patay ilaw. Mas napatay ang ilaw? O hindi nila kaya. Ilaw. Oh, guys. Pag nakapatay ang ilaw, kaya nyo ba? Pwede, kasi hindi shoot yun. Oo, hindi shoot. Oo, hindi shoot eh. Ang sumasagot. Pag-ihi pa rin ba? Chris, sa pag-ihi pa rin ba to? Pag-ihi lang. Pag-ihi lang, magkatabi pa rin. Sigurado ko lang baka magkamali ako ng sagot eh. Yun nga eh. See, di ba? Mapapaisip ka eh. Parang, wait lang, baka naman kasi magkakita. Iba, ang awkward pag lalaki eh. Di ba? So, nakikita niyo yung mindset that we're driving at. We have different mindsets. If we're gonna pee, we're just gonna pee. Pero pag sa lalaki, may social distancing pa yun eh. Pag tumabi ka, I mean, i-orient ko lang yung girls natin May mga stalls or urinals, wall urinals. Pag 5 yan, pag 3 yan, yung first at saka yung third lang. Yung second, rarely na get. Rarely na occupy yung second. Pag nag-second ka, pag ihi ka na at occupied yung dalawa. Medyo social acceptable pa yun. Wow. Social distancing talaga. Pero minsan, titiisin mo hanggang umalis yung 1 or 3. Sa guys to Richard and Marco, would you guys agree? Na may social distancing talaga tayo sa pag-ihi? Meron. Pag tumapi ka, 1, 2, 3. 3 is not occupied at nag-2 ka, masama ang tingin sa'yo ng number 1. Oo. Masama ang tingin. Awkward. Ngayon na lang nangyari sa akin yung Chris eh. Yung pagiging awkward na yun. Pero back in the days when I was young, wala lang sa akin yan eh. Kahit na alam mo yung mga urinals before sa mga gasoline station na walang harang talaga.
Di ba? Parang yung mga urinals natin nung sa school dati, mga public school kasi ako Pero, nag-aaral eh. So, wala Ano din? talagang harang yun. So, wala Yes. lang sa akin. Okay lang. Pero Hindi, since na, estudyante ka na, lang eh. na observe ko nga na ganun yung trend, so parang na ano ka na rin, na-adapt mo na rin, di ba? Kasi parang Eh, iba yung lalo na tingin ikaw, sa'yo ang katabi matangkad mo. ka. Oo. Lalo na ikaw, Tapos matangkad ka, di ba? sinisilip ko pa yung anak ko, syempre, akala rin tuloy ng katabi ko, sinisilip ko siya, di ba? Ang forward nun, pre. Di ba? Oo. Di ba? So, ako, ngayon na lang ako naging ganun. Di ba? So, we're driving the complexity ng sexes natin dito. Exactly. Men versus women. Are we more built para dito? And especially sa women with our lifestyle, with your lifestyle din pala. You take time sa CR. And then, bakit din kasi? Komplikado dahil mas prone physically ang babae sa UTI. Yeah. Mas marami ang UTI. may UTI na babae kaysa sa lalaki. Oh. Kasi it would take time. Oh, yeah. Here's why, Richard. Yung isa lang yung dinadaanan na sa atin, di ba? But then, ang haba kasi ng dadaanan. Well, depende kung mahaba o maliit, di ba? Pero ang point is, mas mahaba sa lalaki kaysa sa babae. So, between the exposed world and the bladder itself. Tama ba, Doc Djama? Is my Yes. explanation correct? Okay, Yes, diba? tama. So, there you go. So, yung explanation, maikse, ang urethra ng babae. That's why they're more exposed. Meaning, pag pumasok at lumabas, magbuka lang yung sphincter, ang point is, may expose agad, may infection agad. Pwedeng bumalik. Di ba? That's one. So, yun yung complication. Let's not look at the lifestyle or yung lifestyle pwede siguro, pero that's one of the complications. At sadyang komplikado ang babae sa pag-ihi pa lang. That's what we're driving at this point. Basa naman na tayo ng mga comments. But feel free to disagree, ha? Wag just don't take my word for it lang talaga dahil let's face it, na-trigger lang din talaga ako ng lady's voice. Oh my God! So, shout out. Sobrang na-trigger ako, promise. Cheska, kung nakikinig ka, nag-take notes ako. Joke lang. But yeah, nothing. So, yan. So, lalaki kasi pwedeng pataasan ng ihi. This is figurative. Yan daw, gawin ng, yan. Di kayang gawin ng mga babae, umihi na sabay. Really? Kaya. Well, yun nga, pero, pwede, sakto lang, no? But you guys agree? Habang nagda-drive, ayos. Nagawa niyo na ba to? Lalaki, mga guys? Never. Lalo na kung may kasama. Mahirap na po. Lalo na, di ba? Pero, naiipin na ako. I guess yung sinasabi ni Earl, kaya. Kayang umihi. Kung gugustuhin, kaya. Parang ihi ka na tapos, NLEX. Di ba? Ganon. Stop over ka muna sa side, then iwi. Yeah, good point. Oh. I guess that's what he's saying. Cellphone. Ha? Grabe. Ang hirap nito. Siguro sa girls. Wow. Yeah. Yung mga mirror I would selfies. Never. Oo. Sabi ko na Never. Pero most girls, or at least majority ng population ng girls, may mga selfies. In the ladies' room? In the ladies' room. Well, Pag lalaki gumawa, bading, no? Para sa atin. Unless Richard ginagawa mo yun, ha? Never. Joke. Hindi ko gagawin. Hindi ko pa ginagawa yun. Oo talaga. Pero, nahalata ako. Pero you see my point, guys, right? I mean, if tayo, yak, bakla, ganun agad. May judgment agad, di ba? Well, nothing against gay guys, but I guess yung mga lalaki lang na nagpapas as if they're not, I don't know, mahirap i-phrase, but you guys get my point. Di ba? May social norm na sinasabihang bakla pag ganun. Kaya siguro hindi. And one more thing though, sa mga CR, ang tagal, dito, ang nagtagal, ang dalang magtagal natin sa kahit locker room lang to, let's say sa gym, right? Hindi tayo nagtatagal sa sauna, di ba? I don't know.
Jean. Dami mong fans. Ang daming friends. Oh, sino yan? M. Chris Alday. Cowork Your ko friend. before. Hello. Richard. Yes. Hi. Nanonood si Okay. MTRCB. Ay, oo. So, hi. Hi, MTRCB. Oy, Ay. hashtag Ladies Voice pala. Okay. Gatorade so bottle. Kasi yung uso. Yon. Oo. Tsaka, dun lang daw kasya. Joke lang. Anyway. Ayoko na. Okay. This is, ito medyo something controversial. Asking or giving directions. Who's better at asking or giving directions? Sino ang sino mas better sa pagbigay ng direction? Pagbigay ng directions. Depende sa tao yun para sa akin. It's not a gender thing, I think. Okay. All right. Hindi, may ibabato lang ako mamaya. But okay, not a gender thing, Richard. What are your thoughts? This is for you, right? Doc Djama, what's your thought on this matter? Asking or giving directions? Actually, I have to agree with Richard's answer na depende yan sa pag-intindi ng tao. Ay, wait. Depende din sa... Wait. May naisip akong example. Like, siguro sa grocery. Sige. Okay. Sige. Grocery. Perfect. Okay. Kunyari, Go on. yung nangyayari sa social distancing, di ba? The husband goes out. Tapos may listahan si wife. Siyempre, hindi alam ng husband yun. So siguro may ganong instances. Ang hirap intindihin. Na anong sabon to? Anong klaseng brand? Basta sabon! Tapos mali pala. Okay. So, okay. With your example, was it the instructions that was given or that was decoded? Asa nang disconnect doon? I think both ways. Kasi yung instruction ni girl, nandun naman, pero syempre, hindi naman sanay yung boy na bumili ng ganong klaseng hindi rin siya sanay. Both ways para sa akin. Both ways. Okay, both ways pa rin. So kasi, nagbigay ka ng instruction. Kasi kung kunyari ang guy, gawin mo yun, kunyari ipabili mo ang girl sa, kunyari, bibili siya ng parte ng kotse na hindi din naman alam ng girl na, anong klaseng gulong ba hinahanap ko? Okay. Ito, ganito, yung bridgestone, yung di ba? Ang ganda nun. How would you give the instructions? Ganito, let's do a round dito. Richard, paano ka magpapabili ng something na ipapabili mo? Kunwari, i-instruct mo si Kat Posada. Mag-pair tayo. Ako? Instruct mo si Kat Posada. Ikaw, Richard, instruct mo si Kat, and then Kat, instruct mo si Richard to buy something. Doc Djama and Marco, kami ni KimoJin. So, guluhin natin ang gano'n. Good. Yun sa akin. Perfect yan. So, ako magbigay tayo ng instructions. Ikaw muna kay Kat Posada. Sige. For example, papabilihan ko ng Kat, bilang mo naman ako ng iPhone. Kunyari, anong klaseng iPhone? Ano lang naman, kompleto. Like, iPhone 10, brand new iPhone 10. Richard, sorry. Walang conversation. Just throw the instructions. Walang conversation. Magbabato ka lang na instruction sa kanya. How would you? Go ahead. Sige. I'm trying to prove a point today. But go. How would you ask Kat to buy something? Pabili mo lang siya ng, in your case, iPhone, but go. Ibato mo ka nung... So, kakausapin ko siya as if I'm gonna make utos. Yan. Okay, cool. Sasagot si Kat. Sasagot si Kat, pero magbato ka lang ng instructions. Kat? Hi, Kat. Siga eh. May papabili lang ako sa'yo. Ano yan? Ano lang, papabili lang ako ng phone sa'yo kasi kailangan ko lang sa work. Bigay ko sa'yo yung specific na niya, model and specs. Ganon. Okay. Alright. And ako, I would, of course, write everything down with the pictures and everything para klaro. Alright. Write para everything klaro. with pictures. Kasi parang sa computer yan, bibili ka ng laptop, kailangan nandun lahat ng specs, 8GB RAM, anong video card and everything. Kasi when you say laptop, it's very vague, di ba? Okay. Kat, can you give instructions naman kay Richard?
Dadaan ka ba ng grocery? Pabili ako ng Oreo. Yung Sure. pinakamahaba. Isa lang. Tapos, original flavor. Pag walang Oreo, na lang, vanilla ice cream. Selecta. Pag walang selecta, huwag ka na bumili kahit ano. Okay? So, okay, wag na tayo magtanungan lahat muna. Did you see the complexity in giving and asking directions? Or the difference, the main difference? Versus the factual, versus yung kay Richard is a fact sheet. Binato niya. Kay Kat Posada, decision tree nang nangyari. If wala to, ganyan, and then it goes here, and then... Patawarin mo ako, Kat, kung hindi ko makuha na maayos. That's to my point. Help me, God. Right? Yes. These girls are wired like this. Girls are wired. It's not really... nagkakaroon tayo ng disconnect. We get that. But throwing directions, iba na. Meaning, tayo, guys, bilin mo ko ng ganito. This is the specs, ito yung brand, ito yung ganyan. Marco, do you agree? Ganun ka rin ba? Yes, When I would agree. asking someone. Right? That's how girls are. Sa babae, ay, nakita nyo. I mean, girls, same with Kat, Posada, nakarelate. Kung wala nito, kung walang Charmy, yung Keme na lang, yung Modest na lang, yung with wings, yung kulay blue, wag yung pink, ayoko yun. You see the point. Bali, You may see what I'm mga driving at? alternatives. Kumbaga, na we're not just sticking to just one option now. Kami mga girls ha, may mga certain alternatives din kami. At least meron. You see? So, and that's a part of the decision. That's a part of the directions then. And kung nakita nyo, dito, nagkakaroon ng disconnect. The communication between men and women. Kasi we perceive data. Factual kami. We see this specs, ito data, ganyan. Baka may counterpart siya na dito sa brand na to na pwedeng equal yung specs. Probably comparable yung ganun. But dito, kasi nagkakaroon ng decision tree. Kung wala to, anong kinalaman ng Oreo sa ice cream? Diba? So, Sarap kaya I'm not judging you. Favorites. But you see the point, di ba? Kasi tayo, bibili tayo, when we go to a store, we already know what we want. Oo. Tama. Yan. Most guys to, I'm generalizing. I'm not saying that each and everyone meron pa rin tayong differences. Yes. But most guys are like that. Yung- Kasi we research beforehand, naghahanap na ng style. Before we even buy, nabili na namin sa utak namin. Hahanapin na lang namin. Saan namin mag-order? May spec sheet na tayo. May spec sheet na. Yep. Ang ganda, no? So, tawag dito, kaya siguro nagiging komplikado. Kasi, yung decision would be made sa store pa lang. Hashtag triggered talaga ako, no? But you see, may disconnect lang. Hindi talaga, hindi ko downplay ang babae, hindi ko ina-up yung lalaki. Pero, if we understand each other's perspectives, there's no complication. Right? Yes. If we just understand na women are wired like this, na decision tree sila mag-decide. Shit, talaga na-trigger ako sa sa ganun eh. Sa ladies' voice. Hindi. Talaga sa ladies' voice. Hindi. Kasi, probably, yung understanding both sides lang talaga ang nagiging dito. And one more thing, giving directions. Minsan, ito naman sa i-downplay ko ang guys. Hindi magtatanong ng direction as much as possible yan. Teka, i-waste ko na lang. Hindi ka magtatanong na, boss, nasan yung papunta? Natatawa si Marco and si Richard. Hindi kami magtatanong ng direction as much as possible. May pride somewhat na hindi alam kung pumunta doon ng sarili. Kahit na naliligo na buong pamilya nandyan, na-stress na late na. Hindi, kaya natin. Huwag tayo magtatanong. Makakarating tayo doon. I-waste ko lang. Teka, babalikan ko yung mapa in direction. May ganon. Girls, kayo, would you ask immediately? Pag kunwari hindi nyo na alam? Pag hindi na talaga masagap ng ways ha, that's the time na for me to ask na din. Yun lang. If I already ran out of options, na kung hindi sagap ng ways ko, nawalan ako ng data, that's the time that I will ask. Djama Madali and... ako magtanong sa mga ganyan. Okay. Mas madali kasi magtanong kaysa maligaw ka. And you will spend hours. Yes. Diba? Mas madaling magtanong. Yes.
Djama, ikaw. At Do okay you na think, yung magtanong kasi para klaro. Para klaro talaga. di ba? Okay. Ang disconnect, di ba? Ang disconnected natin. Different na different. Contrast na contrast eh. Lalaki, generally, may mga ilan-ilan sigurong may ilan-ilan siguro, pero tayo, ma-pride tayo. Maligaw na tayo, pero hindi, makakarating tayo dyan. Kaya yan. Kaya yan. Di ba? Okay. Let's read the comments muna to see what their thoughts are. Eto na. Sa lalaki daw. Si Earl active to kaibigan niya. Si Yes. Earl. Walang sense ng direction. Yan din. Nasasabi kasi. Lagot ka! Wala no comment ako dyan. Bahala kayo. Ayun na yan. But I agree. Women, madalas walang direction sa buhay yung lalaki. Actually, no? Oy, meron naman. Hindi naman lahat. And yes, it's a skill. We agree that it's a skill. Kasi inaaral na natin eh. I mean, guys would look at the map and maintindihan agad. Agad, right? Agad. Women, kasi, loko-loko yung lalaki. Ang tawag dito, meron tayong tinatawag na, ipapakita ko lang may tinatawag tayo na spatial recognition. We understand space. Kunwari, Richard, ilang feet away ka from your refrigerator right now? Parang more on measurements and everything, no? We're more, mga specifications. Yes, how we are, where we are currently sa mundo. Kasi parang may built-in GPS somewhat ang lalaki. Kaya that's why we have pride. Ano lang to I'll recommend some topics about this, but ang mga pinaghugutan ko dito, Men Are From Mars, Women Are From Venus. It's a very good book. Ooh. If you want to understand the opposite sex, it's a very good book to read. I'm gonna read. But yeah, recognition. Scientific din kasi itong mga to. Scientific. If we ask KimoJin, malapit ka ba sa stove mo? Gaano ka kalayo sa stove mo? Or sa cookware mo? Malayo eh. Okay. Malayo. Wala wait Okay. Siguro, okay. For me, I think it will take about 5 to 6 steps. Sorry. 8 to 10 steps. 8 to 10 steps. Yan. Alright. Sure? 8 to 10? Sure? Promise. Okay, si Richard nag-measure. Pero ikaw, Marco, when you say na gano'n ka kalayo sa ref mo ngayon, how many meters can you approximate? Almost sure? Medyo mahirap tong sitwasyon ko kasi nasa taas ako. So, feet, tsaka tsaka meters. Ito na yung binabanggit mo kung paano tayo mag-isip. Exactly. So, yun. Exactly, di ba? So yun yung point na dinadrive natin dito. We are wired differently, di ba? So let's understand the opposite sex instead of us saying na komplikado ang babae at lalaki ay simplistic. So that's what I'm driving at. Yes. If we understand the opposite sex immediately, mas maayos tayo dito. Now, let's read other comments. Teka, ang ganda ng mga comment nila eh. Sana? Ganda. PJ. Hunter ang ganda nito. Tama. Oo nga, no? Unless you're a lion, ang naghahunt talaga ay mga lalaki most of the time. And siguro dahil din sa evolution, kaya nangyari itong mga ganitong bagay, kaya mas alam natin ang danger. Kumbaga, di ba? Kaya mas alert tayo, di ba? Mas alam natin kung nasaan. Mas kailangan lang siguro ng lalaki. Probably. Here's one more topic. Ito naman. Who's better at handling emotions? Men or women? Let's do a round. Kat. Kat mo na. Kasi yung mga friends ko, emotional. Hindi So, ko handling include yung sarili ko. Tingin ko babae kasi nga yung pagiging emotional, it helps. Kumbaga nalalabas mo agad yung mga nararamdaman. Tapos kaya nilang i-weigh yung mga nararamdaman nila based on given situations na nararanasan nila. But,
it could be a disadvantage kapag masyado mo nire-rely yung decision mo sa feelings mo. Kasi diba temporary yun. Yun. Pero yung mga guys, Emotional sige, to. Wala pa tayo sa sorry. logic dito. Sa women lang ako magtitingin. Yun, tingin ko mas Mas lamang women. mas okay mag-handle yung mga babae. Marco. Pwede bang walang sagot? Kasi parang, masyado kasing, pag men kasi, masyadong tayo feeling strong. Yung lagi tayo nagtatago, nagkikimkim, alam mo yun, di ba? Pag women naman, sobrang emotional naman minsan, na medyo out of control na. Kaya nga, yun yung pag pipiliin mo ako, parang wala eh. Wala eh, between the two. Sa'yo. So, parang may disadvantage sa magkaibang Pareho, aspeto lang. yes. Okay. KimoJin, what's your thought? What are your thoughts? For me, I have to agree with Marco. Kasi kahit sabihin natin na pagbalik rin natin, even yung girls nakikimkim din eh. Kahit sabihin natin na okay lang yan, pero deep down inside, parang alam mo yun, minsan may mga babae na mahirap na ilabas. Tapos ipinapile up yung pag once na na-trigger na, saka palang mabubuhos. I think medyo yun ang disadvantage for the girls. Then, for me kasi, based on my experience, yung sa guys, mahirap talaga i-handle ang emotions na yan. Kasi sila yung mas very direct at very, alam mo yun, straight to the point, na minsan na parang naaapakan ka na. Based from my experience kasi ganun siya mag-handle ng emotions. And yun nga, wala din kasi ako masagot kasi both men and women, ganun eh. Wala talaga nakakapag-control eh. Na kasi minsan nagiging biglaan na lang. Or minsan parang nagiging emotional on a shallow context, kumbaga. Ayun, I cannot weigh in. Continue. Okay, alright. Safe mga sagot niya. Who's better for you, Doc Djama? Based on my experience naman kasi, yun, I have to agree with them kasi may advantages and disadvantages yan. For the women, we have the hormones na sinasabi nila. We are going to base it on on physiology. Yan. Oo. Mag-explain na ba ako? Sabay ganun. Anyway. Go. Please. Yes, actually. Mas maganda yan. Ay, sa yan. Abangan nyo sa Sunday. Yun. More detail. Previously. Anong meron pag meron? Anong meron pag meron? Yun. So, ayun. Nag-plug na eh. Anyways, yun nga, estrogen, siya yung talagang nagkukos nung emotional burst sa babae. No? Yung, at some point, bigla na lang yan iiyak, bigla na lang yan mga away. And in my experience naman, pagdating sa lalaki kasi, hindi sila, I'm not judging naman lahat ng guys, pero sa experience ko talaga, yung guy, hindi siya ganun ka-expressive sa kanyang feelings, sa emotions niya. Kaya nagkikimkim talaga siya until, yun yung sinabi ni KimoJin kanina na pag sumobra na, pag talagang, punong-puno na, dun pa lang sasabog. Dun pa lang lalabas lahat. And yun, sa babae, kung mag-control siguro ng emotions, I think it's based on person to person naman yun eh. Okay, perfect. Ganda ng tanong. Richard, Papi Rich, what's yours? I think ako din depende sa I mean, although may mga maraming cases din na yun na nga, kasi men have testosterone, women have estrogen. So, pero ako kasi personally mainitin ulo ko eh. Pero napipigilan ko na naman ngayon. So, I tend to be very emotional sometimes. Pero, yun nga. Ang putik. At go. Masungit ka daw. Hindi naman. Hindi naman. Yun lang talaga. May times talaga. Lalo na pag ito real talk, pag mga lalaki, gusto mo makita ang emosyon ng lalaki sa gaming. Rage gamer, ako yun. Gusto ko makita magwala ang lalaki. Gaming. Kabang tayo ng comments. Gaming. Kasi isa ako doon. Marami actually, no? Totoo naman. Diba? Aha. Okay, I'll state a few things na lang din .
First, tawag dito, handling emotions. Sa paglo, well, I agree din. Kasi ano lang to, statistics lang din na um, mas marami ang suicides ng lalaki. Totoo yan. Kasi nga, hindi ma-express. True. Gano. Science lang din to ayan, statistics. That's, yeah. Second, handling emotions. Naturally kasi din, tama. I mean, girls are more emotional. Minsan kasi, lalaki blanco. Meron lang tayong sobrang, I mean, I read something na that i-share ko na lang din. Hindi ako makapag-share ng ano dito ng articles kasi ang bagal ng laptop. But then I'll share it sa comments siguro mamaya for the rest of our viewers na may article na ako nabasa na actually it's an article na ginawang video na sinabi ang lalaki tag dito akala mo may gumagana sa utak minsan pero wala, blanco lang. We have that. We are capable of that. But not to turn off lang natin yung utak. Off lang. Okay. Wala na. Keme. Sa babae, continuous daw. And it's powered by only one thing. Emotions. So, sa lalaki, may box tayo. Kunwari, a thought. Here's a thought. Lahat ng thoughts ko nandito, nandyan. Pag gusto ko yung thought ulit, nandito na. Pero pag babae daw, it's a ball na connected na wire siya, na everything is connected. Alam ko yan, Chris. Di ba? So, kunwari, bakit ka late? Kasi yung trabaho mo, kasi nga, ganyan. Kasi yung pinsan mo, ganyan. Tapos yung nanay mo, ganyan. Na again, these thoughts are powered by emotion. And men are powered by logic. Kumbaga. So I guess, in general, we're not discriminating or anything. Generally kasi, tama naman. I mean, based on emotion or based on hormones, mas emotional lang babae. Kasi that's your fuel. It doesn't mean na wala rin naman ng lalaki kasi may mga ganun ding lalaki, di ba? Yung mga masyado madada, kagaya ng ginagawa ko ngayon. Pero anyway, what I'm driving at is, if we understand that handling emotions, depending on how we handle them, or if we even have them, if we even have them in the first place, in that exact moment, kung lalaki, at tahimik lang yan, ano ba? Ba't di mo ako kinikibo? Blah, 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 blah. Patay lang talaga. Wala lang talaga siya emotion at the moment. I mean, this goes for all the girls. Please don't get mad at your men if they don't express any emotions at times. They're not compassionate because naka-logic mode lang ang lalaki. Marco, Richard, do you agree? Na meron tayong moments na ganon, right? True. So if we can't understand emotions as men, please bear with us because we're not wired that way. We're not sometimes, and pag nangyari yon, eto na, baka sobrang sabog na, and eto na yung suicidal, na kung ano man, di ba? Sa mga lalaki na wala ko na-achieve, blah, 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 gano'n. Nag-pile up na siguro yon na hindi na kinaya ng logic side, may imbalance na. But the point is, if you guys ask for emotional support, girls, sometimes we can't provide that to you because we're not wired that way. Yan. So ayun na, men are from Mars, women are from Venus. It's a good book if you want to understand your partners and why they behave that way. Ano lang to based on physiology. Kasi nga, we can't generalize kasi a lot could affect things like your lifestyle, your upbringing, your environment, culture, right? A lot Pero generally, kasi, I mean, kaya nga meron tayong that's one of them, hormones. That's what differentiates both sexes. Wala pa tayo sa LGBT sa Sunday yan, debut ni Jaja. So don't get offended kung wala akong ng mga Bex. Dahil, although mahal namin kayo, this is just on physiology. Okay? Mm-hmm. Kapag wala ng option, saka na ako tatanong. But I have the opportunity. Ito na, mas maganda maging bobo ng 1 minuto kaysa pang matagalang panahon. There's no harm in asking. Okay. So, nakikita natin dito, di ba? Most guys agree na talagang ma-pride tayo. Babae, kasi sobrang pride ng lalaki, ayaw mag-open na emotion. Yeah, that's one of them then.
minsan din, wala lang talaga tayong moment na emotion tayo. But yeah, yan, resulting to suicide na rin. Ayoko na mag-talk. Katabi mo ba ang mo? Feeling ko may katabi to. Patay. Si PJ, one of my good friends, nag-pent up ang emotions ng lalaki. It's stoic. Sa babae naman, mas aware sila. And actually, guys, it comes with practice, di ba? Pag emotional kayo, every month, sometimes you do have practice, moments of practice that you're forgiven. Teka, wag mo akong guluhin. Masama ang pakiramdam ko. Ayan. I see smiles. So, hindi naman. Go ahead. Sige. Hindi kasi iba-iba naman. Iba naman din kasi kung paano mismo i-handle eh. Ano yun, tolerance ng pain. Yes. Go. Oo. Go. Kasi, wala naman ako para mga series na gano'n. Siguro more on sa crime na hindi na. That's a good perspective. Hindi yung puro galit. Minsan dinadaan na lang sa kain para masubside. Gano'n. Minsan. Kain, yep. Handling emotions. You move, yeah. Ang ganda na example na yan. Kakain ng manununtok, Richard, emotions. Or mambabato. What about yeah. Handling emotions. Anger. Paano mo i-express ang anger mo? Shit, pag ako naiinis talaga especially when I'm alone, nagdadabog ako eh. Pero syempre, pag may kasama ako talagang I have to contain it. And I really have to really breathe deep, and it comes with a lot of discipline, a lot of practice. Pero kunyari mag-isa ako, lalo na kung kunyari napipikon ako sa nilalaro ko. Pag nakita ko, kunyari nag-a-Assassin's Creed ako and inatake ako ng bug. Okay. So yun. Diba? Okay. And ang ganda kasi ng contrast eh. Si KimoJin na sabi niya, ikakain ko na lang. Yes. Girls? Agree. Smile. For me. Kumbaga. Hindi. Kat, mag-Oreo ka na lang. Tama? Kain ka na lang. Oreo ice cream. Ano kakainin mo? Hindi. Ha? Pag anger, parehas kami ni Richard. Pero hindi sa dabog. I stay silent. Hahanap ako ng lugar na ako. Silent. Tapos deep breathing. Kasi ayoko nang nagagalit ako. Ayoko talaga. Okay. Nag-iiba akong tao. Parang patay. Basta iba. Pag stress, doon ako kumakain. Pag stress, okay. Pero siguro, pag galit, deep breathing ka. Oo. Tapos mag-isa lang ako. Ayokong nagsasalita. Tama. Kasi nanginginig talaga. Another practice I do is push-ups. Pag uminit ulo, push-ups ako. Diba? Physical. See, that itself, nakikita nyo na yung difference. Physical versus self-containment, staying silent. We see the difference dito sa life. Well, pwedeng lifestyle din to eh. Pero you mainly see difference sa physical aspect eh. I mean, you could be rageous or pwede kang sumayaw na lang or push-ups in your case, Richard. Marco, ikaw ba? Pag sobrang galit, pikon, how would you express it? Or handle? Sige. Parehas kami ni Richard eh. Oo. Parehas kami yan. Talagang kailangan ma-express mo siya physical eh. Mahirap siya i-contain actually. Hirap, di ba? Pero yun nga, at the same time, ang okay lang, pagka nasa public kasi, kaya ko siyang i-contain eh. Ayan, pero pag yung dumating na yung point na ako na lang mag-isa, yun. Talagang, kung pwede lang sumigaw talaga ng todo, sisigaw ako eh. Para lang mailabas mo lahat ng negative energy sa katawan mo. Never kong may isip na kumain ng point na yan. Baka binagyan mo ako ng pagkain, bato ko pa sa mukha mo yan. There you go. Joke lang. Legit. Joke lang. Exaggeration lang yan. Sorry, not KimoJin, sorry. Si Doc Djama naman pala. How do you handle anger? I think ako yata ang naiiba sa ating lahat eh. Kasi ako yung kumbaga kabaliktaran ni Richard. Kasi pag nagagalit ako, I tend to talaga, magbato talaga or magdabog.
Dadabog. Yeah. Nahihimik sila, KimoJin, no? Sikat. Pero Ako ano hindi kasi ako naman, pero nagdadabog. Kaya nga nahihimik, di ba? ano, But go ahead, kasi sige. ganito kasi yun, kasi for me pag nailalabas ko through ganun, through dabog or pagbato, parang nakaka-relax kasi siya kasi nailalabas mo yung galit mo. Oo. Ako rin, mga 2 Oo. minutes lang okay na ako nun. Same, Oo, same. totoo. Same. Yun. Yung kahit Oo. isigaw mo lang siya na talagang at the top of your voice, talaga, okay Mm. na yun. Basta nailabas mo na siya. After nun, wala na. Okay. It's So, better kaysa eto, yung kinikimkim mo. Interesting. this is a perfect example na hindi siya general sa lalaki. Right? But the point is, kung magsusurvey tayo dito, 4 tayo dito na magdadabog, ang 2 ay ang magkakal ng, or at least mag-effort ng pagkal ng sarili. You choose to be alone rather than express it sa, di ba? I don't know, but here's yun nga, statistics lang din. If you look at it that way, di ba? Anger pa lang to, wala pa tayo sadness, wala pa tayo, magkakaiba na tayo. So, let's understand, I guess, that's what I'm driving at again. Let's understand how people handle emotions because we do that differently. Merong mga generalization, but like any other stereotype, merong mga exemptions, like Dr. Djama, di ba? But women are generally ganun nga. Parang like with your partners, handling emotions with your partners, wag mo akong kausapin versus galit ako sa blah blah blah, inang yan. Ganun. So dalawang option which are you most likely to lean on? Ito na. So, yan, gawin, express, blah, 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 pak. Versus, wait lang, wag mo akong kausapin, naiiyak na ako sa galit. Teka lang, diyan ka lang, wag mo akong kakausapin. Which one are you? Which would you lean towards? Ako dun ako sa expressive. Sikat muna, sige. Option B. Option B, number 2. Wag mo akong kausapin? Oo. Pero, kasi, kapag nagbe-build up pa lang, talaga I try my best to be calm. So, sasabihin ko sa mga kasama ko, outburst time na to, out muna. Okay. Oo, promise. Yung parang, pag bigla ko Bye. trigger, sige, time out muna, mamaya na lang. Sabi, bakit? Hindi, nababad trip ako eh. Labas muna ako, ganun lang. Labas muna ako, inis ako. Hindi mo na tayo Marco. mag-post. Ako, more of, balance of the two. Kanino ka ba galit? Ganito ba galit sa partner ba mismo or sa ibang bagay? O generally? Ayun. Very, very good question. Diba? Sabihin na natin sa partner mo, sige. Sige sa partner. I'm not saying sasaktan mo siya, please don't. Alam ko hindi ka naman ganoon. Pero would you express it at the moment or wag mo muna ako kausapin? Uy, may ginawa ka, Richard. But anyway, sorry, Marco. Ay, nakuha ko na. Ito na, oh. Nakukat, Djama. Mamaya, Sige, next time. Meron nito sa Okay. Tickles. Meron. But anyway, Marco, go. O yun. Siguro, ayan, since na dissect na natin, sa ako sa more expressive side ako. Expressive side. Talagang sinasabi ko agad, kahit na maliit na bagay, para ma-prevent din para ma-prevent na ma-escalate yung situation, parang ganun. Okay, express agad. Perfect. Okay. KimoJin. For me, dun ako din sa expressive. Kasi mas na-anxious ako tsaka mas na-stress ako pag sinasabi kasi na wag mo muna akong kausapin. Kasi I don't know what goes on sa mind sa lalaki kung sinasabi niya yun. Baka mali mo may iba. Ikaw Sorry. I'm saying ikaw Ikaw mag-i-express. Ikaw yung galit. Galit sa partner mo. Okay. Mas prefer ko na ako yung ma-express agad para at least alam na mismo. Rather than baka ganun din. Kung babaliktad ko din yung situation, baka yung lalaki, baka isipin niya na ano ba yung certain na problema ko, ganyan. Mas mag-aalala pa siya. Kumbaga. Though, since kung sasabihin ko man yun na, oo,
I'm being expressive na ganito ako, galit ako, and then sasabihin ko na I need time out muna kung okay lang. Then yun, doon pa lang. Doon ko pa lang yung pwede sabihin. O teka, sinabi mo pareho. Mag-express ka ba? Yung unang action Pero na mag-express mo muna. Oo, Yun yung ang unang gagawin. action. Then eventually, syempre, kailangan din kasi ng assurance din ng partner eh. Putik, so matagal ka palang magalit, no? Okay. Noted yan ng mga fans mo. Okay. Mental supers ni Jin Sensei. Oo nga, actually. Okay, Doc Djama. Ako more of yung expressive side. Expressive ka rin. Oo. Kasi, Kesa sa wag mo na kausapin. oo. Nag-isa lang si Posada. Sorry. But anyway, sorry. But Okay, go. We're not judging anyway. Survey lang naman to eh. Survey. Cool. Yun. Ako naman kasi, ewan ko, aggressive ba akong tao? Aggressive pero ganyan magsalita, oh. Hindi. Hindi pa ba aggressive yung nambabato ka agad? Ayun. Force Ako it, no? naman kasi, it's better kasi na sabihin ko na agad. Parating ko na sa kanya agad yung nararamdaman ko instead na patagalin ko pa. Yung ganun na bagay. Kasi, once na nailabas ko naman na siya, gaya nung kay KimoJin na mananahimik ka na after, you will come to realize, gagawa ka na rin ng ways mo siguro, and you will also realize yung mga lessons learned dun sa away na yun. And doon napapasok yung pag-isip ng solutions. Yeah, okay. Perfect. Richard, alam na natin siguro yung sagot, pero are you gonna say na, kunwari, galit ka kay Digong? Sorry, galit ka kunwari sa partner mo. Galit ka kunwari kay, sino ba? Hindi, galit ka sa partner mo. Richard. Sabihin na ba natin? Ako, pag galit na galit ako, hindi ko muna sasabihin agad. I'll wait until I calm down and then I'll talk. Oo. Kasi kung kung ako naging irrational, baka doon nagkakaroon ng the worst decisions in life are made during heightened emotions. So I have to keep it low as much as possible para makapag-isip na maayos. Ako for me. Alright. So, kita nyo yung mix ng data natin. Survey lang din babalik natin sa point. Anger to we have different ways of expressing it. Though you see lang statistically, straight men to again, straight men, mas marami ang mas leaning towards rage. Because of, I don't know, testosterone? Yes. I guess that's one of the best explanations. We have too much of it. We can't contain it. Kaya alam mo yung steroids, it's a testosterone drug. The more you take it, you get yung term na roid rage. Doon nagsimula. Roid rage. Perfect. Yes, actually, no? So, a lot can affect Pero physically, we're leaning towards that. And sabi nga si Charlon, sabi niya, sabi niya, depends sa environment. Marami tayong factors. But we cannot discount the internal factors. That's just what we're driving at dito. There are a lot. Hindi natin pwedeng masabi na there's just one rule. There isn't any. Tao tayo. We have individuality. We have different physiology din, iba-iba. Pero meron mga common sa lalaki at common sa babae. Si Ted, I'd have to say women can handle both our shit and their own, and we can learn plenty. I agree. We're talking about life partners na yata dito I agree. I mean, do you guys also agree or disagree? Ako, I agree. Bilang ikaw ang dito. Isa sa pinakamatagal na may relasyon dito sa ating grupo, right? Unless, KimoJin, ano katagal na ba kayo ni Jowa? Wala. Okay. Wala.
Sige, ang may jowa na Fishing lang lang yung dito fishing. na babae ay si Djama. Djama. Ay, ikaw lang pala jowa dito, Djama. Gano'ng katagal na kayo? So, Ay, bakit Naka-on fail? yung mic mo? Nakamute pala ako, sorry. Ayun. 2 years. 2 years, Ilang 2 years. 2 years. 2 years, 2 years. Okay. So, ayan Ang galing, no? Smooth yung transition into knowing kung sino single at hindi sa mga babae natin. Kat Posada, tatanungin pa ba kita? Hindi, single. Water Single. break. Nag-water break si Kat. But single siya. Yan. So, ito, handling, I admire women dito. Handling yung bullshit din ng lalaki. I admire women. I guess meron din mga boyfriends din who can handle yung toyo ng babae. Ay, oo. Diba? Okay. That's a good question actually. Do you really handle it, or do you just have a way to do you really handle it, or do you just ignore it and say logical things? I guess both ways. Both ways. Kasi Okay. you can't really hide logic. Pero syempre, partner mo yun. So we're willing to compromise. Compromise. Perfect. Parang management din. Management of emotions. Management of... I really love that word, compromise. Kasi I really love that word. Sometimes it's Sana siya that's the din. No? foundation. Sana No? na-appreciate yun. Uy! Wala ba siya dyan? Ay, Ha? sorry. Wala. Hiwalay Joke na lang. yung X. Sikat na tato. Marco. May sinabi si Ted kasi dito na yun nga yung they can handle our shit din. Do you agree with this? I totally agree 100%. 100%. And yun nga, sabi ni Richard, do you agree din na may mga guys din na nakaka-handle ng toyo, nakakapag-compromise sa toyo ng lalaki? Yes. Yung sagot ko, pares kay Richard eh. Yung toyo Diba? kasi sa babae, hindi mo maalis talaga yan. Kung tayo, ang ano natin, rage, yung way natin para ma-express sila, yung pagiging matoyoin nila. But at the same time, hindi ako magdadalawang isip na mag-step. Tawag doon? Ano ba term doon? Basta pipigilan mo siya eh. I won't let it get out of control, kumbaga. Pag alam kong sobra na yung pagiging matutuyoin, yung kailangan aawatin mo rin kahit papaano eh. Kasi medyo stressful pagka hinayaan mo lang na hinayaan. Dapat as a guy sa relation, marunong kang bumasa ng mga ganong cues or situation. Cool. Diba? Okay. There you go. And that's one of the purposes of this session is for us to understand the other party or our partners. Babae versus lalaki and lalaki versus babae. Pag naintindihan natin sila, mas maintindihan nila tayo at mas magiging alam natin kung kailan magko-compromise, kailan tayo aatake, di ba? One of my best friends nag-comment siya, ladies' pride can't say sorry. Oo nga, no? Kailan nag-sorry ang babae? Kailan nag-sorry ang babae? Interesting. I mean, sa babae o lalaki, uy, sorry na. Parang mas madalas ko naririnig sa lalaki to eh. Ako, hindi naman. Based sa mga kakilala ko ng mga babae. Mostly naman sa kanila, they can apologize naman. Girl, lahat ng friends, office mates, anything, relatives. Halos lahat ng kakilala ko okay naman sa point na yan. Apologies. How about you girls? What are your thoughts dito sa sinabi ng aking close friend, ng aking best friend, si Leng. Shout out kay Leng. Sa akin, well, for me, it's a tie. It's a tie lang. Balance lang sa lalaki at babae. Huwag ka tatanungin. Oo. Kasi, depende naman sa situation kung bakit naman kayo nag-away in the first place eh. So, nasa ano na lang yan, nasa tao na lang yan din. Pero ano talaga, by experience, it's a balance naman. Okay.
KimoJin, Kat, your thoughts? For me mahirap mag-say ng sorry pag wala ka namang ginagawang masama. Oy! Siguro ganun. Mahirap magsabi ng sorry kung Yes. wala ka namang ginagawang totally na mali yun yung unang situation. Second would be na hindi naman sa cannot say for like, hindi, sorry. Yung sinasabi kasi na cannot say sorry, nandun yung parang may halong takot din kasi na what would happen after that sorry. Diba? Kasi ganun nga, hindi natin alam kung anong mangyayari after, kung magkakayos na ba or totally not. Siyempre, kada arguments, di ba, make it or break it ang situation. Kaya minsan, ang hirap pag sa babae kung mag-sorry na, alam mo yun, basta ang dami nang iniisip, kumbaga. Hindi makakuha straight to the point to say sorry. You know? Ang ganda na, Todd. Ang ganda nun, ha? So, this is good awareness for the men, di ba? Understanding your side, that side of the story. Ikaw, Kat, meron ka bang masasabi dito sa Ladies Pride that you don't say sorry? No, tara, batiin na tayo. Parang instead of you saying sorry. I guess that's what she's driving Ewan at. ko, sa akin kasi mas madali mag-sorry para sa akin. Basta Mas mas madali madali mag-sorry mag-sorry para sa'yo. sa akin. So, ang mahirap yung mahirap kung magsasorry ka tapos hindi mo i-explain. So, paano ba? Di ba syempre sorry kasi ganito, ganyan, sorry, ganyan. Okay. So, hindi ako nahihirapan sa ganun. So yung bato lang ng sorry ang mahirap, pero yung bato with the explanation why you're sorry is easier. Okay. Ang ganda ng perspective. So we hope this gives clarity sa ating mga viewers about pride, men and pride, and women and pride. Not pride na LGBT. So you'll have your own show, guys. Both depende sa level of maturity ng tao. Nga naman, maturity. Actually, it's a good way to segue our, sorry, mag-overtime tayo ng saglit, pero it's a good way to segue our next topic. Age gap, maturity. Oh. Ang ganda, di ba? Ang ganda, di ba? Magkaiba tayo ng level. Magkaiba tayo ng level ng maturity. Okay, survey muna. What's your eldest and youngest na i-date mo? I'll answer first. Siguro eldest na i-date ko probably 35. No, 38. 40. 40. Youngest. Are you at your current age? At my current age. Okay. Yan na. Yan. 22 and 40. 22 to 40. Fresh grad. 10 years ang putik. Sorry, but go, Richard. Ako, youngest would be 20. Oldest would be 30. 30. I can't go beyond my age kasi natuto na ako. Ay. Ayun naman eh. Yun! Nagtago na naman sa camera eh. Lalim. Doc Djama, what's your range? Like, sinang range mo? 10 years yun sa'yo, Go. Ako the eldest na siguro it's plus 5 years kung ilang taon na ako ngayon. Ayaw sabihin. Plus Sige. Sorry, Go ahead. Sorry. Go ahead. And ganun din sa youngest 25. Sinabi ko na ha. Okay. So plus or minus 5 years. Tama? Oo, plus and minus 5. Name kami ni Doc. KimoJin, what's your range? Youngest, 25. Siguro yung eldest, I think, 30, 31. Yun yung max. Okay. Cool. Okay. Marco, kung sakali lang, ikaw. Oo, 30 to 38 yung between the ages na yan, yun yung gusto ko. Ayoko na masyadong mga batang girls. Ay, Girls. Come to Mas think of mas it. gusto ko yung medyo may edad.
Kat, para sa yung milyong-milyong fans nanonood. Yun. Ano? Eh, Youngest. Ano Yeah. na, pinakabata na yung 24. Labo eh. Hindi kasi 23 ako. Tapos kung 24, parang ang masyadong bata. So 25 siguro. Tapos oldest, 37. 37. Why the certain number? Yan, wait. Huwag mo nang i-explain. Oh, sorry. Sige. Sige. Dahil yan ang ating next na question. Younger or older? Di ba? Connected siya. So, meron tayong range. Younger or older? Ako younger. Kasi, ano tawag dito? Feeling ko magka-age pa rin kami kahit na younger. Kasi edad ko, medyo bata ang mindset ko. I'm not saying I'm not wise, pero dami ko pa rin toys, collectibles, and dami ko pang gustong gawin sa buhay. Woo! So, yan. All. Sana. Di ba? But that's me. Mas gusto ko mas younger sa akin. And ganun din na naging trend ko. Tawag dito. Richard, ikaw. Ako siya, of course, younger. Definitely younger. Kasi nga, yung previous experiences ko with an older one, na kasi siguro sa kanya, hindi ko nilalahat, but yung na-experience ko kasi, parang minadali ako, na alam mo yon, na minadali ako magkabahay, na yung priority niya, iba yung priority niya sa priority ko. And unfortunately, when she saw na hindi kami tugma dun, na even though I was willing to compromise at one point, parang wala, naghanap na lang siya ng reason to leave. Oh, ito ba yung That Never Heals? Yes. OMG. Yan! Hug for Richard Abalos. So, yun. Doc Djama, younger or older? Whew. Na-feel ko yun, Chard. Yeah, boy! Oo nga eh. The current one kasi is younger than me eh. Pero if I were to choose, I would, sorry sa kanya, but I would like somebody who's older than me. Kasi, hindi naman sa nilalahat ko ng mas bata sa akin, but, yung sa maturity kasi, yung sa, the way how they think, yung sa things, kasi, when they are younger, they tend to, ang tawag dito, mas playful sila when they're younger. And, although playful pa rin naman pag tumanda, pero eto, yung pag mas matanda, playful and at the same time mature mag-isip. But hindi ko nilalahat ng mga younger guys ha. Kasi meron din namang playful na mature din sa kanila. Perfect. KimoJin, para sa iyong mga fans din, mga gusto mag-apply, ang dami na sa chat. Go. Sorry. I prefer older. Older. Oo. Kasi mas in favor kasi ako sa tao na mature, kumbaga, may sense kausap, something that you can learn from him, kumbaga, that you can really depend on, pero not too much, kasi syempre, dapat meron pa rin sa sarili. Iba kasi yung comfort tsaka yung assurance coming from older guys. Sorry. Kasi, alam mo yun, parang they know how to handle certain things, hindi yung parang sila na, ayoko ilahat din. Kasi syempre, even younger ones naman din, kasi they can be really, demanding enough, di ba? Despite of their age. Basta ganun lang, for me, older. Iba yung comfort, iba yung assurance coming from them. Bago si Marco, younger, Richard, younger, older. Marco, younger or older? Ako younger ako. Kasi sabi nila mas madali raw sa physical aspect mas madali raw tumanda yung babae pag nagkakaedad. So para pag tumanda kami, medyo bagay pa ulit. Bagay pa rin kami tignan. De, joke lang. Masyado kasing seryoso yung topic eh. So,
The Uy, oo goat. nga, no? Big Toto. Ayun, pero seriously, Yeah. younger Yeah. kasi para kagaya ng sinabi mo Chris, para makasabay sa mga trip natin siguro. Alam mo tayo mga guys, marami tayong hobbies. Oh, Yan, yeah. mga outlet natin. So medyo related sa sinabi ni Richard. So pag medyo bata kasi parang mas masasabayan yung mga kanya-kanya nating trip eh. Yung kay Richard, mas matanda raw eh. So, Yung ayun. tipong diniktahan pa kung anong gusto niya para sa akin. Oo, yun. Umabot sa point na ganun, di ba? So, mas okay yung younger. Damn. Okay. Perfect. Last, Kat, younger or older? Older. Older. Kasi, ayun nga, pag older kasi mas wise. Ang dami ng pinagdaan. Dahil alam sa buhay. Tsaka, ako kasi chill lang akong tao. Pero, ayoko namang komplikadong bagay. Pero, kapag nakakarinig ako sa older sa akin, na sasabihin niya, chill ka lang kasi ganyan. Parang, mas napapanatag yung loob ko. Mas nakikinig ako. Tsaka, kapag older kasi, someone na hinahayaan ako sa mga gusto ko or pag nawawala ako. Kasi I could be gone for so many days. Tapos, hindi magre-reklamo. Yung mga ganun. Ayoko kasi ng clingy. So, yun, yung ganun. Hahayaan akong mapag-isa. I think. Ganun yung mga older. Dito ka lang, happy first month, sorry. Week, sorry. Happy minute-sary, babe. Minute-sary. Minute, sorry. Kiss. My gosh. Jejing, no? Okay, what are we driving at? We mature differently, men and women do. Yes. It's a fact. It's a known fact. This is something na hindi nyo madideny. Men and women, may mga exemptions. Every rule has its exemptions, but women mature faster than men. So all men sinabi younger and all women said older. Because probably yun nga, age gap, that's one. Parang dalawa yan eh, Vic Soto versus Coco Martin eh. Hey! Big Soto. Diba? So, Robin Padilla. Yun. Robin Padilla or Ian Veneracion versus Coco Martin. I guess that's a perfect one. Yan. So, comment kayo guys, Ian Veneracion or Coco Martin. Guys, I'm sure sasagot yung mga yan. Pero yan, there you go. What my basis for this is, once we understand the other party, and once we understand how physiology comes into play, psyche, like this one, younger or older, we would understand it more. We would be in a better relationship. So I'm not saying that you aren't already or we aren't already, but in general, men and women would be. If we just take the time to understand the opposite sex. Yes. Right? Dahil dyan, last, pasadahan lang natin ang ating mga comments. Sige. Sabi ni eto na, sorry, nabasa pala natin to kanina, no? Mars, God of War, Venus, Goddess of Love, Feeling. There you go. Actually, this is one of the bases. Tama, nasa book din to. Men are from Mars, women are from Venus. Kaya, doon. Best mag-release ng galit emotions where you'll feel it 100% better. You'll feel 100% better. Charot. I guess we have our own way of expressing. Naglalabas ng init. Ulo si Richard. Grabe, no? Eto, si Junico. Teka. Ako tumatahimik lang, pinag-iisipan ko, tama ba ginawa ko, may mali ba? Tapos isipin ko ang mga next option. Well, we're gonna all come to a point that we all think this way, di ba? Earl, ang active ni Earl, sinir niyo ba to? Salamat sa pag-share. Earl, mag-team sa next time. Ayoko, no? Earl, Friday, next time. Kay ni KimoJin. Mag-guess kayo. Sige. Game ka, ha? Right. Ako, I always say sorry. We should. Yes, thank you. Very wise yan. Ako. Tropa yan. Solid. Solid. Yan. Abangan natin yan, ha? Ang ganda na sinabi ni Meme K. Regardless what our gender is, men or women, we should always learn how to say sorry. We have our own ways.
Pwede natin express lang to, but we should always say sorry whenever needed. And of course, mean it. Diba? Ang na-counselor ang datingan ko dito, hindi ako sanay. Kakagaling ko kasi sa session din kanina. Tapos may tanong ako, sabi nila ang problema sa relasyon ng hingi na advice ng lalaki sa kaibigan niya. Pero puro positive advice, wag lang masira relasyon ng lalaki. Pag babae, ang ganda nito. Humingi na advice, negative. Hiwalayan mo na yan. Blah, blah, blah. Ganito, ganyan. Okay. We'll dissect this two parts. Hindi natin sasagutin to. Pero would you guys agree na filtered din ang sinasabi ng babae? Filtered, Filtered ang sinasabi ni babae sa girlfriends niya pag sinabi niya, uy, anong gagawin ko kasi ganito, ganyan, ganito, ganyan, ganito, ganyan, and filtered yon. That they're in the best light. Or not the best. They're in a good light. Parang pinapabango nila yung sarili nila. Somewhat. Oo. Hindi naman necessarily tinatapakan si lalaki, pero kailangan hindi ako masama dito sa storya ko. Kwento. Ano lang to survey set lang to May mga basis ako dito that I can share. Just PM me and I'll share the... Right? So, sa lalaki ganun din, somewhat. Pero generally, na-experience nyo ba to na madalas, hiwalayan mo na yan pag babae ang nagbigay na advice? Or you hear it? And pag lalaki naman, hindi pre, ayusin mo to, ganito gawin mo. Ganito ginawa ko sa misis ko eh. Bigyan mo lang na yan, pakainin mo lang, lutuan mo. Generalization, but I guess we have our own way of giving advice din. This is a good topic, standalone topic eh. Yeah, we can diba? more next week. A good standalone topic, and we're not into this one because we're running out of time. Now, same age, older. Diba? Maturity. Ang galing, galing, galing. Now, si Kyle, I missed it. We miss you too. Sorry. Whatever. Now, next is, sabi niya, sorry, sabi ni Kyle. Hi, Kyle. So, share ko lang, 16 years old, BF ko dati, 15 years ako that time. Super mature na niya mag-isip. Diba? I guess, it's not really the age, it's more on the maturity. Diba? Mas gusto ng babae ang maturity. Si Dayan, 28 to 35 and matured. Sakto, pasok 2 years. Pasok, yun, no? Yun. Pasok. No comment. No comment. Yes, sir. Ayun. Sabi mo no comment. Sorry. Next. Perfect example din to eh. Dolphin de. Pero may 20 years yata sila ni Shasha, no? Tama ba? 20. 20, 30 years. Sila Pauline Luna and si Pauline Pixoco. Ito yung pinakamalaki kasi si Freddy Aguilar. Oo, kasi Ka-Freddy, ano? Diba? Naka-Freddy tayo pa. Ito yung sinasabi ni Kat Posada na hinahayaan lang niya na gumala-gala, gumimik si girl kasi ganun. I guess hindi na insecure yung lalaki pag we come to a point na hindi na tayo may insecure eh. Sometimes na hindi na tayo clingy. Diba? Gold digger. Problema sa society natin, pag babaeng may kasamang matandang lalaki, gold digger agad. This goes cross-cultural to eh, no? Kunyari, mga 20 o 60-year-old. Mga ganun. Oo. Pwede rin, Hugh Hefner. Actually, no, kaka-legalize lang nila. Hugh Hefner. Tapos, Hugh Hefner agad nakasama, patay. Ako weird, gusto ko older. So, it's a preference. It's something that we can't dictate, but there are patterns so we can say. Lagot tayo, Chris. Right? Uy, hindi kami lagot, ikaw lang lagot. Ganun, ba't ako? Anyway, that's all the time that we have. We went over 2 hours. Dahil masarap ang topic na to. I guess we're gonna leave, di ba? Just understanding the opposite sex. It's not really a matter of versus. It's not really men versus women talaga. But it's a matter of us understanding the opposite sex. They may behave differently from other men, but there are certain behaviors that are unique to men. There are certain behaviors that are unique to women. We should accept that fact
because we're wired that way. We have physiology that would dictate that, years and years of evolution that would dictate that. And once we understand the opposite sex, we would be in a better relationship. Right? Dagdag ko So, lang. oh, sure. Go ahead. Yan. You have anything to add? Wala naman. Men are not better than women and women are not better than men. But basically, we're different. We're built differently, Some people say physiologically men are stronger, but I mean, kung flexibility ang usapan, women are much more flexible. I mean, Yeah. I agree. flexible. May mga pros, there are certain unique differences naman. Yes. Ano mo yun. But that doesn't mean that one gender is better than the other. We're just different. Yeah. And yun ang nagiging problema natin sa society, Some are even claiming that there's no such thing as gender. Pero that's for another topic. But, there are certain biological, sexual, social differences, behavioral differences, generally backed up by science and facts, Pero everyone has their own unique way of living their life at the end of the day. Very well. Do you have your last thoughts on this also, Djama? Thank you, Papi Rich. Actually, Of course. ayun. Nasabi na kasi ni Richard yung about sa yung all are equal naman. And yun nga, sabi nga niya kanina, physiologically, anatomically actually, men are stronger than women. But also, may mga sides din ang babae na nagiging ang nagiging labas, mas malakas sila kaysa sa lalaki, or they have the advantage. So, yun naman, any gender has his or her own advantage or disadvantages naman. And ang importante, you need to accept each other. Yan, acceptance. Compromise. Oh, yeah. Compromise is a nice word. Compromise. Gusto ko lang din kasi sabihin na this is a really nice topic talaga kasi both sides of the stories are being heard. So, mas lumawak pa yung information, mas nalaman pa natin, di ba? Yung mga things na parang we just heard for the first time. And then, syempre, yun na nga sinabi nga ni Rich, hindi dapat kailangan na i-point out kung sino yung better or not. Kasi just because we are different by gender doesn't mean that we have to be treated differently. We have our own terms, how to do it, di ba? Kanya-kanya lang tayo ng discarding or method. Yun lang. Yeah. Thank you. Oo nga naman, kanya-kanya. We have idea individual differences. Ayun, Nice. Papi Marco, since siguro hingan kita ng hugot ng may asawa. Yan. Ganun ba? Men versus women. Hindi, maganda kasi we can learn from you. From this. Okay. You're the only one na may... Yeah. Sige. Pero bigay lang ako ng quick na regarding last thoughts dito sa topic natin. Yeah, Sa akin kasi paniniwala ako men and women are created to coexist. So hindi talaga pwedeng magkaparehas yan. So nabanggit niyo na ni Richard, ni Doc Djama na yun nga magkakaiba tayo. But sabi mo nga Chris, we just have to understand each other. And tapos, kailangan nga magko-compromise din. Ang dali sabihin, pero napaka-complicated, ang hirap i-apply. Yes, pero, sir. Kasi ito hindi to overnight learning process kasi ito Yes. Kasi nasa buhay tayo So, lifetime process. one step at a time dapat to, lifetime process to. So, and kung papupunta tayo dun sa sa apply natin to sa partners natin, like me, kasi we're 15 years na anniversary na last March lang. So, ang pinaka natutunan ko rito, yung kailangan nyo lang tanggapin yung differences ng isa't isa para maging smooth sailing yung relationship. Hindi pwedeng hindi magkaroon ng ng mga bumps on the road, mga pagtatalo nandiyan yan. Kasi pag hindi na open up yan, hindi nyo ma-entertain yung issue. So, communication is also very important. At, yun nga, walang rito, walang mas magaling si lalaki or mas magaling yung babae, walang ganun.
lahat tayo magkakaiba. And ayun nga, we're made to coexist. Kasi pag parehas tayong lahat, wala na, boring na yun. Wala nang BNO, wala tayong pag-uusapan. Oo. Diba? Yun lang. Exactly. Ang ganda, ang ganda. Ang ganda. I hope that marami kayong natutunan bukod sa inaantok si Kat Posada. Okay lang pa. Siyempre, last but not the least. Diba? And last but not the least, Kat, being the hindi ko sasabing youngest, but yeah, you are. Well, Go ahead. agree ako. Agree. Tapos, siguro last message na lang for women and men. Pag sa mga girls, yan, huwag tayo masyadong pa-importante. Aminin natin, pa-importante tayo minsan. Kunyari, tagal, pupunta sa ganito. Teka, ganito muna. Teka, anong kakainin? Hindi ako makapag-isip. Make up your mind. Tapos, wag laging iyak ng iyak or wag laging parang self-pity. Basta, alam niyo na yung girls, huwag masyadong arte. Huwag ma-trigger agad! Men, wag yung sasabihan yung girls na, yan, pag tinutoyo, wag yung sasabihan na, parang naman tanga eh. Anong tanga ka ba? Yung mga ganong words. Foul. At saka wag tayong, magsisinungaling pag may night out, iinom, sabihin, uy, wag yung sabihin ganito na, umalis ako. Wait. Men, sabihin mo na lang, dude. Sabihin mo na, paano mo na ng maaga para malinis tayo. Kasi pare-pares tayo malilintikan yun sa tropa. Sabihin mo. Hirap, dude. Sabihin nyo na lang, ayun. Ang ganda actually, no? Ang ganda, no? And I hope mag-share din kayo, mga guys. Natuwa kami sa mga comments din ng mga ating watchers. And yun, thank you for staying with us for 2 hours and a half. Wow! Oh, grabe. Ang ganda ng topic. Grabe, Diba? Ang ganda. Deep, man. Sobra. And, malapit na mag 3 hours eh. uy, si Earl. Pero, Earl, sana makwento mo sa amin to in person. Next week Yes, na. Earl. See you, Earl. Buong KimoJin. See you, Earl. BNO. Ganda. Ito na yung bagong libangan. BNO na yung mga tropa nyo, ha? Pati tropa ko. Ano ko, may kilala na ni Chris. Delix. Makikilala na lang po na yun ang pagkatao ko. Sorry, ganun. Alam ko na, Richard. Alam ko na rin sino ka-PM mo ngayon. Joke lang. Anyway. Joke lang. I'm just kidding. We're just having fun here. We appreciate everyone's insights. And again, please, I beg everyone to not be gender or not be feminist or misogynist. Kung ang tama ba? Yun ba ang opposite? Yeah. But Meninist. Meninist. There's no dominant. Physically, probably mas lalaki. Pero overall, wala eh. May pros and cons. And ang ganda ng mga takeaways natin. Compromise. We are meant to coexist. Ang ganda nun. Perfect yun. We're meant to coexist. We have differences. Walang, I don't know, we can go biblically, anatomically. We can have a lot of references, but at the end of the day, we have differences, and it's a matter of us compromising, or it's a matter of us coping how to react to the opposite sex. And let's all be better people. Let's all be better men. Let's all be better women for our own partners for our own sakes. Right? Thank you everyone for staying with us. 2.5 hours. So, maraming yan. So, i-out ko muna ang ating mga guests, but stay at the backstage. Magpipicture tayo mamaya. So, kami ni Papi Rich ay magiging one day na lang kasi napakarami nating show. This is an announcement that we're gonna stay only on Fridays. Bukas wala tayong VNO, but we're gonna have a lot of shows bukas. Ang naka-line up natin ay voice acting and the voice within first. Before that, the voice within. After that, voice actually, yun. God, yung dalawang yun, medyo siksik na kasi yung dalawa, and we don't want to compromise the viewership. So, tutukan yung dalawang yun, and we'll be back on Friday. But on Sunday, starting at 8 p.m., the second episode of Ladies' Voice. Yan. And of course, the debut. May debut tayo, Sir Chris. Of course. Debut ni Doc Djama. Yan. Papakita lang natin ang kanyang napakagandang mic. Yan, of course. Yun, no? Hey! Sorry, pinakita ko lang saglit. But yeah,
ang topic nila ang ganda. It coincides with what we have. It's understanding women altogether. Anong meron pag meron? Diba? Ang gandang topic nito. Tututukan ko rin to. Sorry kung sorry kung medyo triggered ako, Cheska and Tony M. But it's nothing against women. It's just us being an advocate of the opposite sex and us being an advocate of understanding, compromise, and yung pag-marry ng bawat isa. Right? We're meant to coexist. Dadalhin ko to habang ko. Pops, may comment na, Pops. Dadalhin ko yan. Promise. Yan, ang ganda ng learning. So, guys, that's all the time that we have for tonight. Thank you so much for staying with us for 2.5 hours, mahigit na. And join us on our late night conversations with our new pets, new Pipi Popo mascot. in the house! Oh yeah! May sexy, meron chubby, pero lahat yan natin dahil pink at squishy. Right? So see you guys. LV, anong meron? Thank you so much. See you guys next time. I'll see you next Peace week. out. Boys Night Out. Boom!